Ayun daw na, kenapa? Hello. Hello. Ayun. Mega mega shoutout to you, Aguy TV. Ayun, mega mega shoutout to you, Crisilda Gorospe. Mic test, check mic test, check mic. Okay na ba? Ayun, mega mega shoutout Family Happiness Icon. Ililista natin yung mga naunang pumasok para maunang malapag mamaya. Maglilista na tayo, maglilista. Agoy TV and Crisilda. So, Family Happiness Icon, mega mega shoutout to you. Ayan, mega mega shoutout sa inyong lahat ha. Maglilista na ako sa mga bagong pumasok para mauna dito sa listahan, para mauna mamaya pag dumami na tayo, pag aabot na tayo ng 15 million in the house. Ayan, mega mega shoutout sa iyo, Inday Safing. Ayan, mega mega shoutout to you, Marilyn Ann Kahas. Ayan, mega mega shoutout, Inday Safing. Assalamualaikum. Nililista ko po yung mga bagong pasok ha. Ayan, mega mega shoutout to you, Bakay Kai. And mega mega shoutout to you, Shani John and me. Ayan, mega mega shoutout to you, Iki Pigong. Ayun mega mega shoutout to you, Shai, Kinder Shai. I miss you, Shai, Kinder Shai. Ayan, maraming salamat sa iyo, Shai, Kinder Shai, sa pagdaan nito. Kahit busy ka dyan. Oy, matulog ka na. Anong oras na dyan? Alas 12 na sa hating gabi. Naabutan din kita, kapatid. Maraming salamat sa iyo, kapatid. Dan Tamsako, sabi ni Shani Jan and me. Mega mega shoutout sa iyo, Shani Jan and me ha. Huwag po kayong mag-alala sa mga nandito na, nailista ko na po kayo. I miss you to kapatid, my goodness. Ayan, Yahoo Aliens Team Bisdak Team, shoutout sa inyong lahat. Team Bisdak Team, shoutout sa inyo. Tamsa, huwag kalimutan guys. Sabi ni Marilyn Kahas. Ayan, mega mega shoutout Team UEA. Ayan, mega mega shoutout sa inyo lahat ha. Sa mga pumasok na magbakas lang muna kayo baka para tayo'y may mailista yan. Gandang gabi o saan, magandang gabi din sa iyo, Crisilda Gorospe. Wala sounds? Wala? Ha?
dong, ulit tingog siya dong. Okay, walay sounds ha. Okay, walay sounds ha. Okay, walay sounds ha. Kanina na Ah, Uspa ko na, uspa. Uspa karon. All naman na. sandali lang guys ha, wala po tayong music, wala po tayong music background. Sandali lang. Okay, try natin ulit. Tingnan mo daw nang. Sige daw. Nana. Nana? Oo, tingog na imong karon. Nagkuhan ba kasi karon magpakuan na. Karon na tingog. Wala man? Ano lagi? Sige daw. Wala man? Sandali guys ha. Sandali lang, wala pang sounds. Sandali guys. Sabay sa kuwas. Sandali lang, wala pang sounds. Pero nalak po man ako. Nalak na ako noy. Nalak ako'y naglakoy pa pagsulod na ako. Pero wala na kapantong ko. Pandamay, wala na say sounds. Ayan, mega shoutout to you, Real and Shefer. Palista ko, gwapo, pandamay. Sige, lista. Ayan, wala pa man, 5-15 million palit sa ako milk. Sige, pamilya Pinisaykon. Video ko to sa iyo, kapatid, till end. Yan, maraming salamat sa iyo, Shai Kindra Shai, ha? Palista house, nalista na kayo. Realin, add kita sa listahan. Realin. Ayan. Wala pong sounds guys, so sandali. Kana. Ikaw ko na dong. Wala. Wala. Muharang tingog. Ulit na. Ayan na, mega shoutout sa inyo lahat dito. Inaayos ko pa lang, ba't walang sounds na naman to? Hindi na naman ako nakano. Pandamay. Sandali. Mega shoutout sa ba't wala kang busi sos? Ayan na, na-mute. Sandali, maligo sa ko kadali. Sige, hindi sa feng pandamay. Sana all, gwapo at may mic, level up na. Sandali ha, ba't nag-iiko na? Ayan. Wala eh. Ako mangikuan? Kana. Naisaw sa gawas? Ay, wala. Wala, murang kuan. Naisaw sa gawas? Ay, wala. Lagi yung murang kuan. Wala. Wala, lagi. Bukan. Oh.
Ayan, mega shoutout sa inyo lahat. Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Nagbibigay kayo ng ayuda. Oh, mano-manong pabibigay ng ayuda. Sandali ha, sandali ha. Ano ko muna to? Ba't walang music? Ba't walang pumapasok na music? Walang lumalabas? Mega shoutout to you. Mega shoutout to you, Polski Vlog. Mega shoutout to you. Sandali ha, check ko muna to. Ayan, mega shoutout. Mega shoutout to you, Anon TV. Ayan na, mega shoutout to you, Rockistan ng Kalawakan. Mute bike bay. Na-mute ako, pandamay. Wala. Chine-check pa na ako bay kung naabay mo gawa sa nga music, but hindi na naman lumabas. Na-change na naman ang settings. Wala, no. Sounds gani. I'm home soon. Every mountain, swim every ocean, just to be with you. That's what I'm working. Ayan, meron na. Nasakpan ra gyud. Ayan, may gabi kini yung tanan. Okay na, ako'y karami karon bay. Hello? Check mic. Sige maglista muna ako sa mga bagong pasok. Lista ko muna. Ayan, mega shoutout to you, Madam, etc. Ayan, Realin Shafir. Nalista na kita. Silip lang ako sa Puging House. Pasakin naman si Madam. Maraming salamat sa iyong pagpasilip natin dyan, Madam. Ha? Ayan na, mega shoutout sa inyo lahat. Mag-backread ako sa hindi pa na-lista. Lista ko dito muna. Makinig muna kayo ng budots. Mix by Mix with DJ Del. Maglilista muna ako, Ay! Ayan na, maglilista muna ako. Para madali tayong, para mag-umpisa na agad tayo. Kasi mahaba-haba yung ano natin ngayon. Pag-haba-haba yung paglalakbay natin. Ayan, ililista. Pandamay, nag-flat si Realin.
Ba't ang cute mo? Pandamay. Mix Dahil sige, sige, by yan. Mix with DJ Del. Ayan na, nalista na. Andito, yaho. Realin Shafir. Andito na. Brinda Vlogs, ba't naka-hide to? So, lagyan natin ng jacket to si Brinda Vlogs. Ayan, mega shoutout to you, Brinda Vlogs! Lista sa lahat ng papasok, ililista ko. Ayan, okay lang. Kahit naka-hide ko yan. Okay lang lagi, okay lang. Ayan, gwapo daw ka. Singon ni Serial ni Super. Pandamay. Shout out Kuya Ibis the Vlog. Shout out po sa iyo dyan, Brinda Vlogs. Mega shout out to you. Realin shout out po sabi ni Crisilda Gorospe. Ayan, mega shout out sa ating 16 billion viewers in the house. Sino ba nag-ilis yan? Polski Vlogs, nag-ilis ka na ba? I-open ko na dito si yung Team Bisda ko. Team Bisda, open ko siya. Ay. Kipigong, naglaglag ang 20 plus pero okay, salamat yapon. Si Bakay. Nag-graduate ngayon na? Mix by Mix with DJ Del. Itulog na. Ayan na, bigyan shoutout sa yung lahat na nandito na. Bigyan shoutout sa yung lahat. May nililista lang ako, may ino-open lang ako dito. Ngayon, magsisimula na tayo sa mga nandito. Sa mga nandito, magsisimula na tayo. Saklit lang. Ayan ha, mega shoutout sa Team Alien na present. Ayan, mega shoutout Team Alien, Team Bisdak at saka Team UA na present na nandito. Ayan na, naglilista, meron na po tayo na lista. So, what are we waiting for? Sayaw mga gwapa. Ayan. Nandito na sa ating listahan. Ayan, mag-umpisa na tayo. Mag-press 5 kayo. Sino man yung mga active dyan. At titingnan ko dito kung nandito na. At itatawagin ko yung pangalan sapagkat nalista na kayo sa bawat pagpasok nyo kanina. Umpisa na natin guys. Yung padagdag WH natin sa isa't isa. Dito sa bahay, wala pong scammer. Bawal pong scammer. Please support my LS tomorrow 4 p.m. Pinas time hosted by Skiptron Vlogs. Sana makapunta kayo. Ayan. Kayo sa akin. Bisdak Vlog. Ayan. Walang problema. Magbibidyo ako mamaya bukas yan. Kasi nasa trabaho pa ako niyan eh.
So, magbibisi ako sa iyo bukas na bukas po, Realin Schiffer. Mag-alarm ako, mag-alarm. Buka. Ayan, dalawa lang nag-press 5. Dalawa lang ang nakikinig. Buka. Ayan, nasa na ba si Agoy TV? Buka. Yung Agoy TV ay nandito sa unahan sa ating listahan. Ayan, si Buana, ayan. Busy na sad pre, naunsa naman to yung tao naman, oy, mingaw ko ni mo, oy, ay, sus, ng pandamay, si Skiptron Vlogs mo sa din eh. Pag busy di ka di ay, mag-busy ka di ay, timan na, gina di. Diyan na ba? Sige. Ikaw daw ni pre, pandamay ka. Bukas po 4 p.m. Pilipinas time. Dalawin po natin si Realin Schiffer is hosted by Skiptron Vlogs. Mga gwapa. Agoy TV, umulumbas yata yung iba. Maghintay-hintay muna tayo. Para madagdagan yung nasa listahan natin. Meron sa ating listahan is 14. Mga nagpa-busy pa iba, mga napag-busy, basta baka busy. Lilista ko kaya sa ruleta para may, kung may manalo, piplay ko ng WH, 5 WH siguro, pwede na yan bukas sa opisina. Sige, mag-open ako ng ruleta. Pangilan ako sa Anon TV, Pwede na po ninyong atuon sa among balay. Pang 12 ka, Anon TV. Scam na. Yawa. Scam na. Sandali mag-open muna ako ng ruleta. Parang tuski lagi. Ayan, bigyan shoutout sa inyo nandito ha. Pangilan ako, ayan, tumawa. Mix Ililista natin dito, ililista natin sa ating ruleta. Kung sino man ang mapili natin ruleta ay meron tayong pa 5 hours, pa-play bukas sa opisina natin. Sandali lista ko muna. Kung meron kayong hindi pa naging kaibigan dyan guys, unahan nyo na. Andyan si Crisilda Gorospe, unahan nyo na yan si Crisilda Gorospe. Or ganito lang guys, sa mga nandito na. Ayan bro, salam, palista bro. Ayan, lista natin si Masigasig Channel. Ayan, Agoy TV, magbaba ka na ng bahay mo sapagkat nandito lang sila naghihintay. Sige, Agoy TV, baba mo na yung bahay mo. Mix by Mix with DJ Del. Ayan, mega shoutout to you, Masigasig Channel. Ayan guys, puntahan muna natin si Agoy TV.
Kung more than minimum of 3 minutes pa panoorin natin kung mahaba yung kanyang video na binaba. Minimum of 3 minutes. Ayan, punta natin guys. Mega shout out to you, Muhammad Rafi. And mega shout out to you, Lina Carpio, MW13. Ayan, mega shout out to you. And guys, sa mga pinaba na ba, Yahoo, mega shout out to Sisi. Mega shout out sa iyo, Sisi. Sorry, hindi ako nakipagkulitan kagabi sa, kanina sa premiere mo, sapagkat naka-busy lang ako doon. Mega shout out to you, Muhammad Rafi. What are you doing here again? Puntahan natin guys, puntahan muna natin si Agoy TV. Si Agoy TV, kahit dikit na tayo sa kanya, puntahan pa rin natin. Host, maogya po ng Mechanics, 3 minutes ang movie. 3 minutes yung movie natin sapagkat meron tayong 15 people in the house only. Sisi, shout out. Yan guys, puntahan natin si Agoy TV. Paanoorin natin ang minimum of 3 minutes. Minimum of 3 minutes. Sa lahat ng mga nandito, magbaba po kayo ng bahay niyo na may pelikula na 3 minutes pataas para mapanood natin ng minimum of 3 minutes. Sige maglilista muna ako sa Wheel of Names. Sabi ko, missile, stop. Missile, stop. Timing, stop. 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 Ayan na, puntahan muna natin. Oy, Real and Sippers, Kitron Vlogs, mamaya ka na magbaba ng bahay mo, pandamay ka. Inday Saping, I'm back. Uptick kayo si Panay, Real and Sipper ay. Mamaya na, yung matawag na yung pangalan natin. Mix with DJ Del. Marilyn Ancahas, lista na rin. Marilyn Ancahas. Ayan, mega shoutout sa iyo, Johnny Pao. Sabi ko, missile, Mega shoutout sa iyo. Yan, Real Shipper, si Malanding Kalawakan yata ito, nakahawak. Tonawa. Malanding Kalawakan, pag video call sa dia. Inday sa Ping. Sabi ko, missile, stop. Stop. Bakay-kay, ayan. Stop. Shani Jan. Sabi ko, missile, stop. Basta ata si Shani Jan and me. Yan, lista pa rin natin, baka babalik mamaya. Iki Pigong. And guys, puntahan muna natin si Agoy TV, tapos na ba kayo kay Agoy TV? Sorry is accepted. It's okay, no problem pare, pandamay ka. Ayan pa, Crisilda Gorospe, magbaba ka ng bahay mo, Crisilda Gorospe. Sa mga maghihintay mamaya, magpaparoleta po tayo. So, dire-diretso to para manalo ng 5 WH maya-maya. Siguro mga 5 people, 5 winners of 5 WH. Mix by Mix with DJ Del. And guys, puntahan muna natin si Crisilda Gorospe. Puntahan muna natin si Crisilda Gorospe. Dagdagan natin yung kanyang WH.
dagdagan natin yung kanyang WX. Polski Vlogs, lista natin. Polski Vlogs, Yuwin Eros My TV. Yuwin Eros My TV, lista natin. Yuwin Eros My TV. Inday Abing. Inday Abing. Sino pa ba? Brinda Anon TV. Anon TV. Brenda Vlogs. Ayan. Lista din natin si Ma'am Brenda Vlogs. Ma'am Brenda Vlogs. Sino pa ba? Masigasig Channel. Masigasig Channel. Ayan. Sino man na hindi pa nalista, click ko muna dito. Ayan, bigay shoutout sa inyo lahat. Nag-iwan po kayo ng bakas, babalikan po kayo, sabi ni Crisilda. Ayan, sino man yung hindi pa dikit, kaya Crisilda, mag-iwan lang po ng tamang bakas. Mag-iwan lamang po ng tamang bakas. Share screen tayo, share screen tayo. O, simuta o. Salmon. Share screen tayo, share screen. Salmon. Ayan. Salamat sa lahat ng pumunta. Yan, maraming salamat po sa lahat ng pumunta. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta doon kay Agoy TV. And guys, hindi pa nakapanood kay Crisilda Vlogs, Crisilda Gorospe, puntahan muna natin si Crisilda Gorospe. Bakit ang lanog-lanog na nito? Aha. Okay. Okay na, pwede na. Mix by Mix with DJ Del. Ayan guys, puntahan na natin guys. Mamaya-maya, sino man yung makapaghintay, meron tayong 5 hours na bibigay. 5 winners of 5 hours. So meron tayong 10 tao dito, so 5 lang po yun hindi mananalo. Ayan, pagkatapos po ni Crisilda Gorospe, next po natin si Jill Story Vlog. Parang wala yata pumunta. Meron bang pumunta kay Crisilda Gorospe? Wala yata. Ayan, maraming salamat sa iyo, Chris Agoy TV, sa pagpunta mo kay Crisilda. Jano Pau, maraming salamat. Pakaykay, maraming salamat. Inday Saping, maraming salamat. Ayan, pumunta na. Doon nagaling si Inday Saping, Agoy TV, Jani Pau, Pakaykay, baka nakadual tab sila. Ayon, Pandama Ilos, mayang gabi, Dan Tamsak pa. Mega shoutout sa iyo, Lice Ram Zinabi, hindi ko napansin. Basig ng loan, nigawas na to, nigawas. 2WH, Crisilda, ayan. Yahoo! Ano ba yun? Iikutin po natin ang ating roleta maya-maya. Mix Club. Ayon, mega shoutout to you, lovely Trixie.
Mega mega shoutout to you, Love the Trixie. Dahil dyan, lista ko na kayo ni Lice Ram Junambe. Inday Maricel, bakit mo iniwan si ano doon? Si Polski Vlog. Naka-dual tab ka rin ba? Naka-dual tab ka rin? Gisali mo ako dira sa lista, maestro. Oh, nandito ka, Lovely Trixie. Sa lahat ng mga bagong pasok, ililista ko kagad. Sa lahat ng mga bagong pasok, nililista ko kagad. Maya-maya ha, singit natin yung pamimigay natin ng 5WH. Yung 5WH natin. Mix by Mix with Ayan. Oh, puntahan na natin guys si Crisilda Grospe. DJ Del. Digital Remix Asti. Ayan, basahag tarong host Rolita na hindi lista. Kani Rolita di ay pandamay. Ghost diri sa Rolita mais. Rolita di ay pandamay. Sorry kayo ha. Ato ilista. Ayan na. Andyan ka na sa listahan. Ayan, mega shoutout sa iyo, Christine Tampos. Shoutout sa iyo at sa lahat na nandito. Insam na si Christine Tampos. Ay, pandamay. Si Marilyn Mandanin isulod na po. Okay lang, host. Dagang kayo salamat. Ayan, tapos na tayo. Jill Story Vlog. Saan ka na, family happiness icon? Nagpalit yata noong gatas to. Sige, Marilinan Kahas, magbaba ka ng bahay mo kasi wala pa si Jill Story. Marilinan Kahas, magbaba ka ng pelikula mo, 3 pataas. Ha? Nasakitan na ako si Christine. Ninja Turtles, Ninja Turtles. Ayan na, magbaba po ng bahay si Christine Tampos. Walang iba kundi si Marilinan Kahas. Ayan na, sa mga tatambay, sa mga hindi alis mamaya, siguradong manunalo kayo ng 5WH. Ayan, puntahan muna natin guys, puntahan muna natin si Christine Tampos, walang iba kundi si Marilinan Kahas. Panoorin muna natin sapagkat yun naman ang mechanics natin. Magbaba ng video na pinakamababa ay 3 minutes. Tapos panoorin natin ang mahaba na yung 3 minutes. Maiksi na yung 3 minutes. Wala doon ang video day. Sige, tamsakir na ninyo. Ano yan, i-subscribe lang yun na. Ano yan, Ninja, i-subscribe nyo. Subscribe nyo lang. Andiyan naman, ayaw ni Christine, ayaw ni Marilinan Kahas na dagdagan ng kay WH ngayon. Magsusupport lang siya ng WH. I-subscribe nyo lang para maging tunay na talaga. Ayan na, Christine Tampos, balikan mo tong mga to. Isa-isahin mo to ng ninja mo para matuwa naman sila. Kalimbang all kayo sa ninja na yan.
Sa Ninja Turtle na yan. Ayan, Manabay, daghang salamat sa imo, Agoy TV. Maraming salamat sa iyo, Criselda Grospe. Dan to you po. Sabi ni Criselda Grospe. Okay, kuhaw. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Anon tebe. Okay, thank you. Lapag lang kayo, bahay. Balikan ko kayo. Ayan, bakay kayo ng 1, hindi sa pinang 1. DJ Redman. Mix by Mix with DJ Del. Tapos na ba kayo? Tapos na ba kayo? Tapos na ba kayo? Sige, next natin magbaba ng kanyang pelikula si Inday Safing. Inday Safing, magbaba ka ng pelikula mo. Visionary Remix Asti. Ayan, mega shoutout sa iyo, Don Quijano. Don Quijano, hindi ba to ninja? Legit po to na channel mo, Don Quijano. Para ilista kita dito, Don Quijano, you are now in the list. Kung sino man yung nagmamaya, kung ano man yung main account mo, baba mo mamaya para sa ating, okay, legit. Sige, Don Quijano, magandang gabi sa iyo. Lista na kita dito. Ayan guys, ang mechanics po natin dito ay magbaba kayo ng bahay nyo na may pinakamaiksi na video na 3 minutes. So, okay lang kahit magbaba kayo ng 5 minutes, 10 minutes. At least, mapanood natin ng hanggang 3 minutes. So, lahat po tayo na nandito. Panoorin po natin, lahat po tayo nandito kahit dikit na sa natin ang isa't isa. Panoorin po natin hanggang 3 minutes. Hanggang 3 minutes po, panoorin po natin lahat. At mamaya-maya, magparoleta po tayo. So, Don Quijano, i-add na kita sa aking roleta sa listahan. Sige? Don Quijano. Sige guys, puntahan muna natin si Inday Safing. Don Quijano. Don Quijano. Ayan. Diyan na. Sa ilagwasak 1. Sige guys, Inday Safing, baba ko ulit ng bahay mo. Pumunta na yata lahat, pumunta na. Yung mga nakadual type dyan, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong pag-participate. Mabalaan ang dili mo watch host, dali ra mo comment. Wag na kayong magbakas para di mabalaan, ha? Guys, wag na kayong magbakas. Kaya nasa Inday Safing, para dili mabalaan. Iskamin natin guys, iskamin natin yung mga lahat na nandito. Iskamin nyo yung isa't isa nyo guys. Iskamin nyo yung sarili ninyo, ha? Okay, check natin dito. Check mic. Si Polski Vlogs nag-LS. Sa mga pwedeng makadual tab dyan, si Polski Vlogs po, yung ilonggo natin na kautod. Ridio sa pihak nag-LS. Yudi, arikido papa. Panaog-naog, daga, ikuhagdan hos. Andito si Irene Poligratis. Mega shoutout sa iyo, Irene Poligratis. Lovely Trixie. Mega shoutout sa inyong lahat. Yan, maraming salamat sa iyong suporta kay Polski Vlog. Sa mga naka-dual tab dyan, pwede kayong sumuporta din sa akin. Baka naman. Ay mag-comment po ko, Trevi. Mega shoutout sa inyong lahat. Naka-mute lang kaya. And guys, puntahan mo natin si Inday Safing, ha? Puntahan mo na natin si Inday Safing. Naka-dual tab si Lovely Trixie. I love it. Mega shoutout. Polski Vlogs. Pinahaw. Ayan. Okay. Oo nga, hindi ma-open. Ba't hindi ma-open? Ba't hindi ma-open yung video na yan? Andito po ako guys, nanonood po ako ni Nanonood po ako kay, nag-streamer din si Migo ko, si Migo. Si Migo nga palaging nagpi-play sa atin. Yan. So, kaya andito si Team Bisdak. Si Team Bisdak na channel, andito sa kabila. Yahoo, Real Inshopper, andun sa kabila. Nandun si nakadual tab din. Inday Safing, done 1, okay. Ayan guys, mga hindi pa nakapunta kay Inday Safing, 3 minutes. Nakabalik na. Sige. Panoorin na natin dito. Ano ko yan Pakaisa ko na.
Pakaisa daw, pakaisa. Skiptron, anong sikreto sa daming viewers? Mhm. Si Skiptron, yung sikreto niya, yung kagwapuhan niya. Kaya, yun, nakakarami siya ng viewers. Din dapit dere, din ka daw dapit, Kas, din ka daw dapit sa may HK. Siling ni Lovely Trixie. Irene, si Skip na ya. Dunggan nyo, grabe kay Lunggo si Polski Vlogs. Ayan, hindi sa fing dati na dikit, mao tamsak o WH na lang. Ayan, maraming salamat sa iyo, Agoy TV ha. Okay, anong TV, nagdan, tamsak din. Ayan, may shoutout sa inyo lahat na nandito. So, hindi sa fing, si Bakay Kai, pagkatapos ni Bakay Kai, magparolita tayo para sa mga mananalo ng 5WH, okay? Bakay Kai, Bakay Kai, Bakay Kai. Bakay Kai, Bakay Kai, naapa ka diaday? Ayan, hindi sa fing dan, sabi ni Criselda. Nadakpan jud ko nga dito ko gikano sa nakadual tab ko na si Team Bisdak dito, na si Team Bisdak. Delikado si Team Bisdak kay na-hide. Daghan naman ko gidikitan ni Team Bisdak kon. Sana manalo. Dana hindi sa pingoy ba't natanggalan ko ng jacket to si si Dan Kiano. Ayan guys, sa mga bago dito sa ating ang mechanics po natin, sa mga bago dito sa ating LS, ang mechanics po natin ay pag matawag po ang inyong pangalan, magbaba po kayo ng inyong pelikula na may minimum of 3 minutes. May minimum of 3 minutes para panoorin nating lahat ng mga nandito ng minimum of 3 minutes. Nasa sa kanila na yon kung papanoorin nila, kung tatapusin nila yung video na ibinaba ninyo. Kung hindi pa kayo dikit, mag-subscribe kayo, mag-like kayo, mag-subscribe at mag-comment din. Nasa sa inyo na rin kung mag-comment kayo sa mga dikit pa, sa mga nakadikit na, nasa sa inyo pa rin, nasa sa inyo kung mag-comment pa rin kayo sa video. Ayan, kau na bahala sa mga sa mag-naog sa ko, galibot-libot ko, mas kiyasa. Sige pre, pre. Bye-bye. Bye-bye pre, bye-bye. Ayan, si Don Quijano nag-1. Ayan, bago po sa atin si Don Quijano, guys. Bago po sa atin si Don Quijano. Ayan, wala yata si Bakay Kai. Wala yata si Bakay Kai. Andito, nakabalik na. Andito po na. Inubos mo yata Bakay Kai yung ilang minutes pang video binaba nito na Hindi sa fing. Hindi ko kasi nabuksan. Kasi nandito ako. Hanggang 2 tab lang ako muna ngayon. Kasi honesty is the best policy, bay. Honesty is the best policy. Bahala na ang kwandra. Bahala na mga scammer daw. Milabot na ng mga scammer. Basta kami, dili may mag-scam. Dili may mang-scam gyud. Dili gyud. Pangit kayo ang connection karon sa Itisalat host. Naghinay bitaw. Pandamay lagi. 3 minutes host. Okay. Abtikli ka, abtikli. Oy, baliki to niyo si Kuano, baliki niyo si Polski dito ka. Sa mga nakadual tab, ay kunyo biyahe po. To WH hindi sa ping, busy po si Lizram sinabi, oy, si Polski Vlog ba, timanan ninyo dito po. Unsaon na lang kaning mga Team Bisdak nga nasa UE tanan og magsugod og LS alas 8. So wag gyud mananaw gyud. Puro ninja na lang gyud siguro mananaw. Ako siguro duhan lang kabuk mananaw sa kuha, ikatulo ko. Ayan, ako na ba Brodex? Brodex Realin Super. Brodex, pag uman ni Bakay Kai, ikaw na unta. Ikaw na unta Brodex, uman ni Bakay Kai. Unsa man Bakay Kai? Bakay Kai. Unahin muna natin si Realin Shafir. Nag-iikot to si Skitron Vlogs kasi ipopromote niya yung LS ni Realin bukas ng 4 PM. Sige Bradex, baba mo yung bahay ni Realin Shafir. DJ Redman. Sige pre. Maglapag ka na pre, maglapag ka ng bahay mo. Independent DJs.
Independent Aha. Nagpulaw ko sa inyo house. Logi kayo ko sa inyo ba? Pandamay. DJs. Logi ikaw magpulaw ka sa mo anya karon sa matag karugugon niya wala pa mi naitabang sa imo lovely tricks eh. Ako pa nimo matulog ka. Ayan, puntahan muna natin guys si Rialin Shafir. Si Rialin Shafir. Puntahan natin. O, sa tawag na ba ako nimo? Sorry. Ikaw po yung Bakaykay, ikaw po yung susunod ni Rialin. Ikaw po yung magbaba ng bahay. Tatawagin kita ulit mamaya. Guys, puntahan muna natin guys si Rialin Shafir. Shafir. Ayan, si Marilyn ng kaso. Ipakita niya sa kuha. Nakapuntan doon siya. Sa mga naka-dual tab dyan, pwede naman. Sige host, good night. Manluod lagi dayon ba? Support me on my LS hosted by Skiptron Vlogs, 4 p.m. Philippines time by Rialin Shafir. 4 p.m. Sa mga nandito, sa mga 10 or siyam na nandito, bukas baka pwede tayo makadalaw. Ayan, Bakaykay nag-WH. Ayan, mega shout out to you, Chloe Cipriano. Hi po, host Dan Tamsak. I'm back. Kinsa man si Chloe da Cipriano. Chloe Cipriano, nga nung ningon I'm back. Karon pa man ako nakita, Anon TV, siyempre, ha? Rialin Shafir, gwapa ni mo, Gwapo. Gwapa, bito na, gwapa. Okay, Rialin Shafir, support ko, pero tamsak lang, ha? Sabi ni Lovely Tricks, Chloe Cipriano, lista kita dito, Chloe Cipriano. Chloe Cipriano. Ayan guys, puntahan, road to 1K, pandamay. Mamaya ka na magbaba ng bahay mo, Chloe Cipriano. Pag natawag yung pangalan mo, tanggalin mo muna yung bahay mo. Kasi mayroon tayong mechanics dito. Chloe, Ma'am Chloe. Ma'am Chloe, tsaka ka na magbaba ng bahay mo pag natawag na po, ha. Road to 1K, kailan ang kulang? Ilan ang kulang? Chloe, Ma'am Chloe, ilan ang kulang? Ayan guys, puntahan muna natin si Rialin Shafir. Tapos na ba kayo? Ayan, dulaon na lang na ako imuharang, si Rialin Shafir. Sige, pagdula-dula na lagarang di Lovely Trixie. Independent DJs. Lista ko muna si Chloe Cipriano. Baka gusto mo ng WH Ma'am Chloe. So meron akong paroleta dito. Kung sino man yung mapipili ng roleta na ito, ayun, pwede ka na dito. Pwede ka manalo. Ayan, mega shout out to you, Ayesha Cunio 85. Ayan, lista agad si Ayesha Cunio 85. Ayan, mega shout out sa iyo, Ayesha Cunio 85. Okay, tapos na ba tayo kay Miss Rialin, tapos na tayo. Sige, Bakaykay, ikaw na magbaba ng iyong bahay. Lista house kay Kapoy. Sige, lista. Nandito na sa listahan. 38 banana po. 38 lang? Kaya yan. Kaya yan. Maghintay ka lang muna. Andito ang Team Bisdak, at kung hindi natin kaya, magtatawag tayo ng Team Aliens mamaya-maya. Hindi ka pa ba nadagdagan ng Team Aliens? Mamaya-maya, baka merong makatulong sa atin na Team Aliens. So, sure na yan. Maghintay ka lang. Kung gusto mong maghintay, gusto mong mag-graduate dito sa bahay, maghintay ka lang. Bakaykay, ikaw na. Bakaykay.
X5X. Butchikik, tamsak lang, sapat na. Kung Koyla Butchikik yan, may shoutout sa'yo kung Koyla Butchikik, tamsak na. with At salamos. Ayan, puntahan muna natin guys, puntahan muna natin si Bakay Kai. DJ Del. Visionary Remix Asti. Ayan ha, mega shoutout sa inyong lahat na nandito na sa bahay. Sa mga gustong manalo ng 5W, easy lang kung mapipili. Wala tayong pahula-hula. Ayan, pinuntahan agad lahat si Bakay Kai. Ayan, sa mga hindi pa nakapunta kay Bakay Kai, baka naman Kai, kaya na ninyo. Independent DJ. Aha. Mega shoutout sa inyo lahat na nandito. Pakinggan mo natin si Polski ha. Nadlo ka mo magpakita, ah. Abu Butchicha, wag kalimutan ang tamsak. Yan, wag kalimutan ang tamsak. Oh, sige, try, Irene, try. Aha. Sige, try mo. Oh, pod, ala una na hap. Lovely Trixie. Os, gitawag na ako. Wala pa ka Lovely Trixie. Pandamay ka. Ha? Naminaw ko ni Polski. Naminaw ko ni Polski. Di ba? 8, magna 9 pa lang. Lovely Trixie, matagal ka pa. Ay, kamusta pala dyan sa may Abu Dhabi, Lisram, sinabi, kamusta pala dyan sa Abu Dhabi? Open na ba dyan? Dito ko gikan sa house. Ayan, maraming salamat talaga sa inyong mga suporta, no? Ambot ng kaog makasuporta ba kami sa inyo kung kamo na mag-ilis. Basic scam mo tanan na ba, may scam mo. But don't worry guys. May play all naman tayo dyan, may play all. Dito, shout out sa lahat. Kin Desarapin, mega shout out. Paminawa ang pagkailunggo niya. Grabe pagkailunggo, pandamay. Ato paminawa ang pagkailunggo niya. Yun, si Bicolanang tindera kanina. Super ilunggo yun si open Bossing ang- Polski. Oh, Kasi bakit? laking Iloilo to laking Iloilo. Mega shoutout sa iyo, Polski Vlogs. Mega shoutout sa iyo, Polski Vlogs. Kung nakikinig ka man ngayon, Polski Vlogs, pinanood po kita, ha? Maraming salamat sa iyo, pa-play all dyan, Bossing, ha? Ay, subscribe na kita dito, Bossing, ha? Pak, like, and subscribe, and kalimbang all. Oho. Da. Okay na? Aha. Oo, Iloilo. Oo, nandito sa Iloilo. Sige, next na natin tapos na kay Bakay Kai. Tapos na tayo kay Bakay Kai, ha? Tapos na tayo. Oy, naon pa man dahil. Subscriber na share ko. Tapos na tayo kay Bakay Kai. So, Boy Ayong, 21 tamsak. Ayan, mega shoutout. Shoutout po sa lahat. Pa-help po. Maliit pa ang bahay ko. I need your help. ICT support page. Ayan, mega shoutout sa iyo, ICT support page. Kung gusto mong ma-help na yung bahay mo, ICT support page, mag-stay ka lang po dito. Or unahan mo yung mga nandito na hindi mo pa naging kaibigan. At shoutout mo sila at siguradong babalikan ka nila. Gusto mo ba ng WH ICT support page? ICT support page, gusto mo ba ng WH para idagdag kita sa aking listahan?
Aha, sige, next natin si Shani Jan and me, wala. Okay. So next natin si Ikipigong. Okay, sige, sige. Lista kita dito, ICT support page. Busy pa si Ikipigong, nag-video call pa. Okay, sige, sige, sige. Aha. Shark Indra siya, nag-busy lang to. Polski Vlogs, nag-il is pandamay. Aero Inday Abing. Aha. Inday Abing dito pa ba? Sige, magparolita tayo. Ang mananalo lang, kung sino man yung nandito, yun lang po ang mananalo. Sige, press 5 kayo sa mga nandito. Press 5 kayo. Kung sino man yung naka-press 5, yun po ang mananalo. Kung sino man po yung maka-press 5, tapos mabasa ang makuha ang kanyang pangalan, siya po ang mananalo. Kung sino man pong siya po ang mananalo. Ayan. Ayan ha. Walang nag-press 5. Agoy TV nag-press 5. ICT support page. Okay, dagdag kita sa aking listahan. Just wait a minute. Make a shoutout din sa iyo, Team Bisdak. Sabi ni Lovely Trixie. Sige ha. I-screenshot ko itong mga nag-press 5. Tapos kung sino man yung mapili na pangalan tapos hindi nag-press 5, so wala, hindi kasali, siyempre. Kasi wala naman sila, di ba? So, press 5 kayo guys, press 5 sa mga gustong sumali. Ayan, si lang ang gustong sumali, oh. Marilinan Kahas, Laisram Jinabi, ICT Support PH, Agoy TV, Bakaykay. Sige ha. 5 lang pagpipilian natin. Screenshot ko na to. Pag magsimulan na po tayo sa ating paroleta, yun lang ang mananalo. Baka gusto pang may gusto pang humabol. Inday Safing, ayan, sige. I-check ko dito yung mga nag-press 5. I-check ko dito, checkan ko dito. Agoy TV, okay, 5. May nag-5 to si Agoy TV. Okay. Crisilda Gorospe, wala na. Marilinan Kahas, hindi nag-press 5. Inday Safing nag-press 5. Bakaykay nag-press 5. Sino pa ba? Yan, i-flag ko Inday Safing, i-time out ka na ko ron. Inday Abing, wala na. So, ilan na ba nag-press 5? So, Laisram Jinabi, nag-press 5, okay. So, si ICT nag-press 5. Lovely Trixie, wala pa kabalik. Wala pa kabalik si Lovely Trixie. Sige ha. Basig nananao pa sila ni Kuan. Kasi wala naman ito gipalapag na Kuan, balay, no? Apps, Anon TV, 5. Anon TV andito. So, Anon TV andito sa Anon TV. Press 5 din. Sige, sa lahat mga na-press 5 ha. Screenshot ko lang, Bibra. Sure ba? Tak. Tanawin din nato sa screenshot na ito niya. Kung mga na-press 5, maray magkadaog. Sige, sa gustong sumali pa, mag-press 5 kayo. Mag-press 5 kayo sa mga gustong sumali sa ating paroleta. Pam-winner natin ng 5WH. 5WH to ha. First winner of 5WH. 5 winners of 5WH. Tapos yung binigay yung katawan ko sa kanya. Sige. Wala na. Wag na nating. Okay. Tala Summer, nakahabol pa. Miga shoutout sa iyo, Tala Summer TV. Sige. Lista natin Tala Summer TV. Tala Summer TV. Okay, lista muna kita Tala Summer TV ha. Okay na po tayo. Sige. Mag-umpisa na po tayo sa ating paroleta. And 3, 2, 1. Kung sino man yung press 5 at nandito mamaya pagtawag ng kanilang pangalan, siya po ang mananalo ng 5 hours. Sige. 1, 2, 3, go.
Hindi pala nakita, pandamay. Ayan, sino nanalo? Ayan! Congratulations sa'yo. Congratulations. Aha. Congratulations, Anon TV. Aha, congratulations ayo, Anon TV. May plus 5WH ka. Plus 5WH. Okay. Panalo si Anon TV. Panalo. So, Inday Abing. Andito pa ba si Inday Abing? Sa yung kasunod natin? Inday Abing, panalo ha, 5 hours yan, 5 hours yan, Anon TV. Kung gusto mo akong i-add sa Facebook para ma-send ko sa iyo ang resibo. Ha? Sir Police, gidumbol-dumbol gini ako sampo dito sa sinihan. Tinood na siya kang dumbol-dumbol, pero tudlo man to nako. Si Tudlo! Tudlo to, wamatay kuko! Tudlo to, wamatay kuko! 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 Tudlo to, wamatay kuko! Mix by Mix with DJ Del. Digital Remix Asti! Ayan, may shoutout sa iyo, Kibuloy TV. Unsa may ato, Kibuloy TV? May gabi kanimo ha? Tudlo to, wamatay kuko! Si Anon TV po ang nanalo sa atin ha? Si Anon TV po ang nanalo. Ba't na ano to? Ba't nag-floor? Ayan, next po na magbaba ng kanyang minimum of 3 minutes sa bahay para mapuntahan natin, para mapanood natin si Inday Abing. Inday Abing, andito pa ba? O wala na yata si Inday Abing? Sige. Ikaw na Anon TV. Ikaw na sunod ni ano? Inday Abing. Anon TV, magbaba ka ng minimum of 3 minutes mo. Ikaw nang bahala kung ilang ano, basta panonoorin lang natin yan ng 3 minutes. Panoorin nyo lang guys ng 3 minutes. Panoorin nyo lang ng 3 minutes. Tudlo to, wamatay Pilay Makadaugos, 5WH. Ikaw pa rin ang baby ko, ang baby ko. Ikaw pa rin ang baby ko, ang baby ko. Ayan guys, puntahan muna natin, iskamin muna. Ako bro, wala pa. Hello. Wala pa kakibuloy. Oh. Kibuloy, ay, mega shoutout sa iyo. Mega shoutout sa iyo. It's BB, RFW Blog. Mega shoutout sa iyo, bye. Mega shoutout. Mix by Mix with Sa lahat ng mga team Disdak, no, maraming kay taga-i-give. Wala pa. Next ka ni Anon TV kasi wala na to si Brinda Vlogs. Bro, next ka ni hindi ilista pa naman kita. DJ Del. Next ka ni Anon TV mamaya pagkatapos niya. Iharap mo sa akin Pandamay. yung nagsasabi na may nangyari sa amin Next ilagay ko dito si ng kasamaan mo. Ilagay ko dito sa listahan ng roleta si SPPFW. Salamat gabi bay sa pag-graduate. May problema na wala ba ka na ni baba? Emo na check yung balay bay, wala ba ni baba? Next by next, DJ Del. Sorry mama, kung ikaw
ako'y matinong misis. Apo. Pag may nag-chat sa iyo na ibang lalaki, lalo pat kaopisina niya, sinusumbong mo agad. God. My God. Now, yung ba'y sinasabi mo sa mister mo? Hindi po. Kasi Bakit? alam ko po magagalit siya. Siya. Boss, i-message kita mamaya. Sige, walang problema. Maraming salamat sa iyo, Anong TV. I-check din ako karon bay, saglit telepon ako. Di ba bay, 1.99 siya. Ohoy, pandamay. Gipakaon. At least nabinlan. Ibaba na to dire para ma-surprise sa. Mga DJ Sige, pwede mo ibaba yung bahay niya mamaya. Ace Southern Lady. Maya, bay. Pati nga yung password na. Sayang. So, ibig sabihin, cellphone niya sir, ayaw ibigay talaga. Ibig sabihin, mga 20 na tanggal, pandamay. Sa akin, password. Hello. Ayan, puntahan muna natin guys, si Anong TV, puntahan muna natin. Ayan, mega shoutout to you, Roshil Arzaga. Iharap mo sa akin yung nagsasabi na may nangyari sa amin ng kasamaan mo. Ayan guys, thumbs up na no. Maraming salamat sa iyo, pa-thumbs up dyan. Ayan, maraming salamat at bumalik na si Elias Ram Jinabe. Ayan, next tayo guys kay Masigasig Channel. Kibuloy. Bro, bigay mo na, baba mo na ang bahay mo, bro. Tapos yung binigay yung katawan ko sa kanya, nakait, pinalaplak ko yung katawan ko sa kanya. Ayan, Masigasig Channel, baba mo na ang bahay mo. Kibuloy. Okay kayo. Sana all na ay uyab okay kayo. Nagulan siya, naglilo. Meron na po tayong nanalo ng isang 5WH si walang iba kundi si Anon TV. Sa lahat po ng mananalo, hindi na natin isali sa ating mananalo ulit na sa ruleta. Ayan guys, puntahan muna natin ang binaba na bahay ni Tagay-Give. Puntahan muna natin guys. Iskamin muna natin sa Masigasig Channel. Iskamin muna natin. Mga DJ Southern Lady.
Boss, gitawag na ko. Wala pa lagi ka gitawag lagi. Apit na ka, sunod, ikaduhang tawag. Ikaduhang tawag, gikan kay Masigasig Channel, ikaw na. And guys, puntahan muna natin. Ayan, Double 7 Vlog. I'm new here, invited ni SBP OFW Vlog. Ayan, mega shout out to you, Double 7 OFW Vlog. Double 7 OFW Vlog, mega shout out sa iyo. Maraming salamat. Bigyan kita ng jacket para mamaya kapag matawag ang iyong pangalan, sir, pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Taasa po na Double 7 OFW Vlog. Ayan, mega shout out to you, Masiga-siga, Mr. President. Sana all na uyam. Ayan, bay, maraming salamat sa iyong pagpatamsak dyan, bay. Maraming salamat talaga, bay. Lista ko muna si Double 7 OFW Vlog. Ayan, sana all. Gikumot-kumot pa dan. Ayan na, nakabalik na mula kay Masigasig Channel. So next natin si Laisram Jinabe. Laisram Jinabe, naman ka kibutang sa Ginoo. Laisram Jinabe, ikaw na gyud. Joker Pits, thumbs up from Masigasig. Yan, maraming salamat sa iyo, Joker Pits. Maraming salamat sa iyo, bro, sa iyong pagpatamsak dyan. Laisram Jinabi. Laisram? Tagay give to WH basa kayo. Basa kayo. Ayan, mega shoutout sa lahat mo nandito na sa bahay. Ayan, asa naman din si Laisram Jinabi? Nawala naman. Laisram Jinabi. Admin out usa ko kay sayo pa ko duty ugma patamsak na lang sa kuha. Salamat. And daghang salamat sa imo ICT Super Please pandamay. Sorry kayo kung kulang yung oras mo. Gabi na rin kasi ako nag-LS. Mga DJ. Sige. Good night sa ICT Support Page. Maraming salamat sa iyong pagdaan dito. Southern Lighting. Ayan, Tamsak Masigasig Channel. Mega shoutout sa iyo, Guoten. Wala si Laisram Jinabi. Lovely Trixie. Asa naman ka? Lovely Trixie, ikaw na akong gitawag. Laisram Jinabi, karon pa nakabalik. Grabe tanaw de. Pila man ni ka minuto de gitanaw nila day?
Lysram Ginabi, ikaw na. Lysram Ginabi. Okay lang, good night. Pastamsak na lang po. Sige. And guys, kung sino man yung hindi pa nakadikit kay ICT Support PH, pwede nyo pumunta ng kanyang bahay at mag-iwan po kayo ng bakas para bukas sa kanyang pagising ay may makita siyang bakas at mabalikan mabalikan po niya kayo. Ayan, punta natin guys si Lysram Ginabi, nagbaba ng kanyang bahay. After Lysram Ginabi, maganda ka ng bahay mo, minimum of 3 minutes, lovely Trixie. Ayan, mega shoutout sa SBPFW at Masigasig Channel. Meron po tayong ipapagraduate ngayon. Walang iba kundi si Chloe Cipriano. Kung nandito pa man si Chloe Cipriano. Chloe Cipriano, andito ka pa ba? Pwede pong magpatulog, magpatulog naman noon. Pwede po bang magpatulong sa inyo SBPFW at saka Masigasig Channel? 38 na lang yung kulang niya. So, pansit na pansit to. Meron ako ditong benching ko. Bye, kaunsa ko ba? Sige, bye, kaunsa dia, kaunsa. Host, tugay lagi ko nimo gitawag. Ikaw na sunod ni Lysram Ginabi. Remix Asti. Lapag mo bro. Mamaya ilalapag ko. Si Chloe, pero kung nandito siya, ilalapag natin. Pero kung wala, wag na lang. Ayan, Katalin Channel, pa-shoutout po. Hello, newbie here po, Katalin Channel. Katalin Channel, sige, lista kita ito, Katalin Channel. K-Talin pala, ba't may ka ako K-Talin. Ayan, pa-shoutout. Shoutout po sa iyo, K-Talent Channel. Okay, ililista kita dito, K-Talent Channel, kung makipag-participate ka pa sa... Gusto mo ng WH K-Talent? Gusto mo ng WH? Ililista kita dito sa aking listahan na Wheel of Names. Kung mapapili ka mamaya, ay siyempre meron kang 5 WH from host IAA Bisdak Vlog channel. Okay, lista na. Nasaging na po kita, Sir Host. Maraming salamat sa iyong pasaging dyan. Baka mas scam ka ni Host, hindi ka mabalikan. Sa manok na pula, ang katamayan, simula ang salpukan, manok na pula. Ayan, puntahan muna natin guys, si Lysram Ginabi. Lysram Ginabi. Ang tinamaan, nagdayang-diwang, sa isang biglag ng ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puwan. Paiwan po ng magkasabay ko, siguradong may balik na, tas scammer her. Katawa man. Not a scammer, pero makatawa di ay. Ayan, mamaya, nakalista ka dito K-Talent Channel. So, for sure, mapupuntahan ka nila. So, but before that, puntahan mo muna yung mga nagbaba ng bahay, mag-iwan ka ng bakas. Ayan guys, puntahan natin si Lysram Ginabi. Wala na. Wala nang kaya, hindi na kayo, wala nang kayang pumunta kaya, no? Lysram Ginabi. Ayan, bakay kayo, maraming salamat to WH. Ayan, wala na si, Masigasig Channel ka SBP, wala na yata si Ma'am Chloe, sino ba yun? Ma'am Chloe Cipriano, wala na yata. Yes, ako na. Mga DJ, sobrang lighting. Wala tulad sa Tagamay, ha?
Katulad sa taga may lovely tricks ito sa kwan. Okay bro, tulog muna. Ayan. Tulog na muna. Sige bro, tulog na. Wala na si Chloe. Wala na si Chloe Cipriano. No, umalis na. Hindi na kahintay sa atin. Baba ka ng bahay mo. Lovely Trixie. Magbaba ka na ng bahay mo. Lovely Trixie. Magbaba ka ng bahay mo. Lovely Trixie. Handang-handa pa naman mga alagad ko. Sige lang. Ihanda mo yan ng kuripika, Pits. Sir, masigasig. Stay gas. Sakot na yan lagi. Ayan, iskamin muna natin guys. Iskamin muna natin si Lovely Trixie. Kung sino man yung gustong tumulong, puntahan muna natin. Short lang na house. Wala day pantalon day, wala day karsonis day, wala day karsonis. Ang mukha ko, ang galing ko, ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Pandamay! Kapirin pala sa champion sa Aikido. Naskam ta sa gusto mo graduate, naskam. Ang galit ng misis ko, bali-bali mga buko ko. Ang perang dapat sa anak ko, ay pinalo ko. Naakit ako na nagdudino. And guys, puntahan muna natin si Lovely Trixie. Iskamin muna natin si Lovely Trixie. Dahil sa sabal na pahamak ako, kaya kayong mga sugiro at kasama ng tugyong sa ko. Hey! Puntahan mo natin guys, si Lovely Trixie. Next natin mamaya-maya si Don Quijano. Kung nandito ka man, Sir Don Quijano. Ikaw na po yung next natin, Sir Don Quijano. Don Quijano. Kahit na kapoy pa ako kabenti, hindi na ako babalik yan sa India. Last round, Ginabi, nag-2WH. Mix by Mix with DJ Del. Katapos ni Lovely Trixie, mag-roleta tayo para sa ating second winner of 5WH. Second winner of 5WH. Inday Safing, 2WH for Lysram. Oy, wala pa man sila nakabalik dahil. Karon pa man sila nakabalik dahil, pandamay. Lovely Trixie, 2WH. Ayan, maraming salamat sa iyo, Inday Safing and Agoy TV, ha? Elinak mo balik yan, sir. Gino. Elinak. Wala na si Jill Story dito, hindi na bumalik. Ayan, pasana yung pasounds ko sa kanya. Our new song has been brought to us by Jill Story Vlog. Nawala dito, na-scam tayo, na-scam. This song is dedicated to Jill Story Vlog. Beats Production. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala to.
kailangan ko. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hayaan mo. Ayan, Pakay andyan pa rin. Maraming salamat. Crisilda Gorospe, andyan pa rin. Andyan pa rin, di pa rin natutulog. Hahayaan mo na mamaan. Maraming salamat sa inyo guys, sa mga nandito, tumambay sa atin. Hahayaan mo na lumisan. Sa mga gustong dumami agad ang kanilang banana, marami pong nag-ALS ngayon na paangat program. Andun po si Balix TV, andun po si Sir Ashred Jesus. Balix TV, Sir Ashred Jesus, nagpapaangat program din po sila. His favorite DJ Bombo. Nalit ko, unsaya. Remix. Mega shoutout sa iyo, Irene Puligratis. Maraming salamat at dumaan ka dito. Mega shoutout sa iyo, Irene Puligratis. Kami mong kakatawa lagi. Katawa mo lagi ka. Ako kay batala na sana ay hindi na siya lumuha pa. Irene Puligratis, laagan. Gikan ko kay Igsoon Paul. Okay. Kumusta man si Paul ito? Ang ano yung mamang-gibiyaan? Dito lang host, tambay lang po, sabi ni Crisilda. Maraming salamat sa iyo, Crisilda Gorospia. Matulog ka ng maaga, Crisilda Gorospia, matulog ka ng maaga. Hindi na siya mag-iisa. Lovely Trixie, nagbaba pa ng kanyang bahay, oh. Ayan guys, nakabalik na ba lahat? Nakabalik na ba ang lahat? Nakabalik na ba? Lista na kita sa ating paroleta, Irene Puligratis. Baka pala rin kang manalo ng 5WH. Ito ay regalo natin. For tonight, we have 5 winners of 5WH. So 555. Murag scam. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko rin hindi sinuko. Si Maestro Irene Puligratis. Kay Bunalag ahod. Unsa man. Aron walay magmala kay. Pakrit tabi pandamay. Ginalibakan ni kanila rin Irene Puligratis. Ginalibak. Kinsay galibak kay Bunalag alho. Akay. Sana mas scam. Scamin natin. Si Maestro Irene Puligratis, sabi ni Lovely Trixie, pandama, pasanginli ko Lovely Trixie. Irene Puligratis, si Kwanto, ingon ni Lovely Trixie, laagan daw kay ka. Grabe daw laag ni mo. Ito na ang huling gabi na Ayan. Tagalitin sa lalaki. Ayan guys, mag-press 5 kayo. Mag-press 5 ulit kayo sa mga active dito. Kung sino yung makita kong mag-press 5, tapos siya ang mahulaan ng ating ruleta, siya mong panalo. Pero kung yung mapipili ay wala dito, hindi nag-press 5, so hindi dapat siya manalo kasi wala siya dito, hindi po siya active. Okay? Basahin muna natin itong Oy, mega shoutout sa iyo again, family Happiness Icona. Wailain kung kinsa ang nag-react. Klaro na. Agay. Ayaw ko yung pasinlan, ha? Wag ko ilabot anan nila. Naunsa naman mo? Ako may pasinlan yun. Nagpuyuro mo ko diri. Ana gina mga guilty ba? Nga na gina mo react. Ano ako may pasinlan yun? Wala kita to. Song. Ito na. Family Happiness Icon. Ikaw na ang pandamay. Jill Story, unya na ka pagulat sa after sa Torulita, ikaw na. O paminawa sa ni kanta. Ayan, mega shout out to you. Mega shout out to you, Christian Marcelo. Mega shout out sa iyo.
Christian Marcelo. Host na nagtuwad, sige lang, pasagti na tuwad. Pila ka buhok? Isa? Duha ra? Opat ra o lima? Pasagti na. Why problema man na bisag muda mas daghan pa ang tuwad kaysa atong tamsak? Ayan, otro po ni si Story. Kumusta madam? Bakay kay, sabi ni Kalito. Kumusta daw bakay kay? Host, Host na daw nagtuwad. Pasagti na nagtuwad. I-check na ko na sa akong, i-check na ko na niya kung kinsa nagtuwad. May lagdili ka ninja. Lisod na pabaliko ng baha, paingon sa bukid. Lisod na pabaliko ng baha, papasin sa bukid. Tanggala, kay matsik na ba nako na. Sigpi na nagtuwad, sigpi na nagtuwad. Beats Production. Tuo lagi dayon. Pandamay mo. Press 5 na kami, press 5 na. Wala nang press 5. Wala. Di tampadayon, wala nang press 5. Wala ko nakita nga press 5. Unsa man dong? Yun lang doon, yun lang yun. Christian na sila. Matulog ka na. Wala sila DJ Hearts dito, wala sila DJ Hearts. Digitor pala, Digitor wala sila. Iskot, Mateo sa icon. Ayan, nisulod na. 555, napti ko lang kayo. Nganong na-appeal man ko diha sa Kalaagan, nagpalit ra ko og milk. Pandamay ka ha, tuwad ay ka, i-check ta ka kung kinsa ka. Just be thankful if you are a ninja. Kung di ka ninja. Unya nakapalit og milk, Matthew sa icon, sabi ni Lovely Tricks. Dagan na nag-5. Simulan na natin. Marami na nag-5. Sige, ikot na natin ang ruleta natin. So, i-share natin tong share muna natin tong ruleta natin. I-share sa screen. Pak. Tingnan natin. Andito na ba? Yan. Okay. So, simulan natin ang pag-ikot. Ang mananalo ay mananalo. Ang hindi mananalo ay malas kayo mo. Sige, ha? Uy, kadi malas. Ma-play ginato ang gano'n. Congratulations. Lovely Trixie. Congratulations, Lovely Trixie. Ang laagan, pag ginakadaog. Ang mga laagan, nakadaog ng WH, nakadaog. Sige, Lovely Trixie. Ano ang pangalan, Lovely Trixie? Plus W5WH. Sige second winner. Ulit na ka na? Congratulations sa imo, Lovely Trixie. Pagkaswerte dyan ako, swerte lagi. Host, exit na po ako, alam na, pero pwede po mag-iwan po. Balikan ko na lang po sila bukas. Pag-gising ko po, salamat. Okay, maraming salamat sa iyo, Crisilda Gorospe. Industrial Sharjah 15 para mabigay ang nakalimutan certificate Capcom. Balik na naman. Pag mo sabihin sa loob bukas ang nakalimutan mo. Congratulations, Lovely Trixie. Gang, Lovely Trixie, di na ko managat. Ay na mo panagat. Pang WH na lang mo. Saan man yun ang banana niya mo yung WH? Kauban na mo, sige mo agad tog siya. Di mo kahiyon. Kauban na sa sige mo og gugma niya. Wala mo gigugma.
Kauban ra na sa scammer. Anya kanang sige mo pangisda no, sige mo pangisda niya wala mo WH. Kauban ra gyapon na sa natulog mo niya gabuka yung mata. The ladies' favorite DJ Boom Boom Remix. Pero ang pinakasakit gyud ana kanang kauban ra gyapon kanang masigi ka pangisda niya wala mo WH. Kauban ra gina siya kanang sige mo palagi niyo silang minamahal pero kayo hindi minamahal. Hilak na lang kagtagok sa nangka. Hilak na lang kagtagok sa nangka. Pandamay kayo. Number 1 kaos. Nag 500 na ko ganina. Gyapon an Polski agoy. Pagbalik na ko 493 naman. Ingana gina siya. Meron talagang darating na hindi natin alam. Pero meron ding darating meron ding aalis ng walang paalam. Di ba? Hindi naman natin inaasahan niya na aabot tayo sa 500 agad-agad. Biglaan tayong umabot sa 500. Tapos biglaan din tayong bumalik. Pandamay. Kugihan lagi kayo lagi. Ingana man ko sa una, tong 400 pa ko. Abot lagi kuan lagi. Abot lagi magka-error lagi na akong kuan lagi pag-subscribe. Bay, tulko na gyud ko pa kayo unya na apay buhaton ug mas. Sige, Agoy TV. Good night. Yan ang masakitos, hilak kog bangkaw. Guy, pandamay ng bangkaw. Ipana. Ayan, salamat tos. Good night, Agoy TV. Di na ko pahulay sa ako, ahak. Di na ko pahulay sa ako. Pahuway sa. Pag-focus sa diya sa imong pag-play all sa atong mga ipamuni, o pag-focus sa pag-play all sa imong kagalingon, pag-focus diya og pangamigo. Itawag na kos, napay Irene Poligrates. Itawag na daw siya pero naa siya sa pinakaulahing nga listahan. Saan pagtawag na to ana? Magmango shake ko. Magmingo shake, pandamay. Ala, sige. Next na to. Kinsa may i-next na to? Atong tanggalon ng atong screen. Stop screen na ta. Blur. Next kay Don Quijano, wala na yata. Aisha Kuniho 85, baba mo yung bahay mo. Ali mo guys, inom ta. Heartbroken lang ang pick kay inom. Pabuthan og triangle. Irene Perez. Oo, ari ko di. Hipos lang. Lovely Trixie. Diri kagali ha. May gaming shoutout sa iyo, Polski Vlog. Ari di sila nagpalinbal. Nagtabok-tabok lang sila, pre. Galaw-gaw-lagaw yung mga galawgaw niya. Galagaw-lagaw. Aya ang mga galawgaw, gid. Mingo shake. Oy, pandamay ko, di ko mo inom. Binakog ha. Ano man si Aisha Community 5? Asa kadapit man diyo sa icon? Nana sa Dubai. Lovely Trixie, ikaw na sa Hong Kong. Ari, nako liwatos. Ay, 77, malapit ka na pong matawag. Aisha Community 5, wala. Sabi nga ng iba, si Jill Story nalagasan og sobra 5. Ito na huling gabi. Lovely Trixie, balik ka diri ha. Oy,
Lovely Trixie, sa Manila, agan kayo. Balik dito, balik. Ito na muling tingin na dati Ari man ko diri, double CB no OFW. siyang kinikilig. Aha, ako man di ay ning 5 nga sound. Hay. Ito na Ning 5 nga sound. Oh, imo bitaw ning 5 nga sound. Imo bitaw ni. Ako ni siyang gi-play kay ikaw na ang naa diri sa sulod. Ikaw kay paborito man kanako, Lovely Trixie, bahalag imo kong biyaan. Ako gihapon ning i-play ang sounds para ikaw akong madumduman. Nagpanihapon lang kami ni SPP. Ayan, punta natin guys, iskamin natin si Aisha Kuniho 85. Iskamin natin ng 3 minutes si Aisha Kuniho 85. Ha? Mga scammer, attack, mga scammer. Wala kabalohin na iyaha pab ang giplay. Gani, pandamay gini si Jill Story. Ay. ikaw na pala Ya rang boganay. ang may-ari ng damdamin ng pinamahal. Wa ko kabantay kay na stress ko unsay lovely ko. Ha, unsay Lovely Trixie ako manggod na. Ikaw din eh. Mga pamugasay pandamay. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako. Ayan guys, iskamin muna natin si Aisha Kuniho 85. Puntahan natin, iskamin natin ng 3 minutes. Minimum of 3 minutes ang scam natin ngayon. Sabi nga ng iba, kung talaga Arjen Perez kinsa kang engkanto. ang mahal mo siya, Aha. Erin pula gratis, diri ka man ha. Hindi ako magsugid kung sino na si Irene Perez. Hindi ako magsugid. ano, Irene Perez, ari man tila di, nagkalagaw-lagaw, mga galawgaw yung mo. Si Ilonggo ni Irene Pelugratis. hayaan mo naman. Aisha Kuniho 85, grabe ha, may pa na siya kay malaglagi. Giunsa ka na niya? Pagkuan, pag moabot na ganin mo mga ingana nga mga kuan, pusta gina ninyo sa aking ninyo, pusta ninyo na. Sa mga wala nakatrabaho og sagingan, di gid mo kabalo mo putos. Ako kay nakatrabaho man ko sagingan, so kabalo ko mo putos. Kabalo ko mo DDF, kabalo ko mo flowering. The latest Kabalo po ko mo ring wedding. favorite DJ Boom Boom Remix. Kaya tumihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya Share lang na ako guys yung yung pagtrabaho ko ng sagingan lumaba. sa Sumipro Philippines Corporation. Doon ko nalaman lahat ng English ng kung ano ang English ng tinatrabaho natin sa bukid. Doon ko lang nalaman talaga sa pagtatrabaho ko sa loob ng sagingan. Tulad ng halimbawa nung kanang sa Bisaya ba paguna, kanang maguna bitaw ka sa punuan sa saging. Sus ang tawag kay ana guys, ring wedding na. Ay hindi na siya mag-iisa. Sanay mga sagingan ha. Sa mga naay sagingan, kanang tawag na maguna mo sa punuan sa saging, ring wedding na, ring wedding. Dili tong wedding ring ha. Dili tong wedding ring, ring wedding. Sana lang ingatan Ayaw lagi balaan ko na sinuna. mo siya. Ayaw lagi sige pamugas day, hinay-hinay lang ba? Matthew Saicon, kadawat na gani ko gahapon, mensahe ni Lolo, sana all. Irene Poligratis, no. Kita-kita raman dinhi, walay mo press 1 diha. Dahil wala Aisha Dan. niya ako Pila ray pagputos. dahil Pila ra lagi pagputos, pero di man mo kabaloon sa pagbugkos.
Dapat manapahungawan gamay. Putos ako human, human dayon. Alien is PPFW. Ayan, maraming salamat sa iyo. By Alien is PPFW sa pagpabigay mo ng W at saka pagtikit mo rin sa yung alagad kay Ayesha Kuniho 85. Ayan na, mega shoutout sa inyong lahat na nandito sa bahay ni Kuya Aye Bisdak Vlog. Sa mga nag-ubos na naman ng kanilang oras, sa mga hindi nagsawang tumambay. Kahit wala tayong pangat program dito, pero meron naman tayong dahan-dahan na pa-WH program. Siguro guys, sa mga hindi pa nakaintindi kung gaano ka-importante yung WH natin, siguro ang laman ng ating puso't isipan ay si banana lamang ng yung 100k subscriber lang ating iniisip. Pero hindi natin iniisip yung 4,000 watts hour. Iwan ko na lang sa inyo kung hindi kayo magka-lubot-lubot o tuyok-tuyok o inilis dayon, makuha nyo lang yung 4K WH. Ayan, mega shoutout sa iyo, Jorlek Vlog. Walang iba kundi si Coach Jorlek. Mega shoutout sa inyo lahat, ha? Putos sa ko man. Bay mag-ilis na sa ko, bay, ha? Kato siya. Mag-ilis na siya. Bay, kato siya. Sige, bay. Baba mo ulit dito, bay. Papuntahin natin. Bahay mo lang ibaba, bay. Or kung meron siyang maliit na video, seconds, tirahin na natin. Ito na ang huling gabi na kanyang maririnig. Live. Yan. Ito na huling tingin. And guys, puntan muna natin si sino ba? Tapos na ba kayo kay Ayesha Kuniho? Aha, sino pa? Andito pa ba si Tala Summer TV? Wala na po. Ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya'y hahayaan mo. Mega shoutout kay Royce Banzela. Yeah, hindi saping. Assalamualaikum daw sabi ni Saif Banzuela. Saifuddin. Wala na si Tala Summers, si Laga Vlog, Sammy Ferrol. Busy pa. So, is BPFW Vlog, ikaw muna. This is Tobias for the Mix Club. Bye, is BPFW Vlog. Baba mo yung bahay mo para mapuntahan natin, panoorin natin yung video. It's 2019, and you are listening to the great remix of DJ Boom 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 Boom. Mag-open ka, sige mo sa akin. Pagkin na yan. Pagkin na yung bros yan. Hindi, madali lang. Magparaming ka, pagdala na. Yung bahay niya ba o ako bahay mo muna ba? Bahay mo muna. Tamsaktan, shoutout Team Bisdak. Mega shoutout sa iyo, Coach Jorlek Vlog. Mega shoutout sa iyo. Northern Summer.
Ayun guys, puntahan muna natin. Ayan, thumbs up dan, sabi ni Aaron Perez. Maraming salamat sa iyo, Polski. Tingnan ko nga si Polski kung tapos na ba. Ay, ripa. Ayan, yung bahay nyo ba? Oh. Aaron Perez, labas, gusto kag bunal nga alo. Wala pa, busy ako, Lodi, busy. Nakikinig ako sa'yo dito, Aaron Perez, nakikinig ako. Aaron Perez, pakinggan mo yung boses mo dito. Aming malalaga sa iyo kahit nasabihin natin yung nag-1, 20 plus yung nag-1. May tutorial si ano dito, si Polski. Makinig kayong lahat, makinig kayo. 12, 13. Hindi lahat. Or sabihin natin pumasok lahat yon. Maya-maya nalalaga. Puntahan muna natin guys. Sino man hindi nakapunta kayo, SBPFW, puntahan muna natin. Hindi ko alam. Pero yun yung na-notice ko sa mga nagsasubscribe sa akin. Dito sa Kazakhstan. Saan yun? Pakistan? Ano? Dami lagas. 20 minsan. Mabuti nga sa'yo. 20 lang. Travel cooking. Tumawa. Nung nakaraan, 60. Isang gabi lang. Parang gusto kong magwala eh. Kaso wala ka namang magawa. Gusto niya magwala. Wala daw siyang magagawa. Kaltas nun, pero... Ganun talaga ang buhay. Boosting Polski Vlog. Kahit anong gawin natin, yun at yun pa rin ang ibibigay. Patay, finish. Sige, mag-tutorial ka dyan, mag-tutorial ka. Host, nibalik na si Labis Drixie. Dito ka, tambay rin dito kay tambay lang kay Aaron Perez. Nakadaog na bitaw ka 5WH. Wala. Next natin tapos na kayo kay SBPFW. Next. 777FW. Pa. Next natin si Laga Vlog Samiferol. Kalito. Andito pala si Kalito eh. Ayan. Mega shoutout sa'yo, Kalito. Mega shoutout sa'yo, Kalito. Mega shoutout sa'yo. Dan na tamsak natin dyan. Patamsak-tamsak ka dyan. Host, kilibak ka sa pikas. Sabi ni Irene Poligratis. Kilibak ko sa... I know. Kilibak ka ni Irene Poligratis. Kilibak niya ako doon. Nababasa ko kaya dito. Kilibak ka ni Irene Poligratis, host. Laga Vlog sa Mivirol, magbaba ka ng bahay mo. Ayan, puntahan natin guys. Puntahan natin si Laga Vlog sa Mivirol. Ay, idikit ko na din ito. Salamat brother sa pag-dikit mo dyan. Yung nanonood dyan ay Bisdak. Mega shoutout sa 15 million na viewers mo dyan. Akyat ka. Dalawa tayo. Sabay natin. Magbaba ko ng hagdan sa'yo, Polski. Magbaba ko ng hagdan, dalawa tayo. Mega shoutout sa 15 million viewers. Ayay Bisdak Vlog. Sinong gustong umakyat? Yan bigay ko yung hagdanan. O sino man yung gustong umakyat. Nagrulita ka sa boss? Sana ako sa wala. viewers mo dyan. Ayay Bisdak. Yan, maraming salamat ha. Maraming salamat sa iyo, Polski Vlog. Sino man yung gustong umakyat? Ali, magtabi ta diri, pandamay mo. Ali, magtabi ta. Watching from UAE. Hey, Bisdak. Watching from UAE. Mega shoutout sa'yo dyan. Mega shoutout din sa'yo, Polski Vlog. Padisko. Ay, lumipat na sila dito. Dagletrix si na. Saka, Matthew Saikon, saka. Gamitin mo yan yung
hagdan galing kami sa Saka, Gadero. saka. Pero bago yan, nakita nyo muna si Miss Nako, Lindiwa. Joseph Baka hindi Santa nyo Maria, kaya Bulacan. makita. Nako. Try nyo. Host, pasaka ako, host. Pasaka ako, host. Pasaka ako, host. Polski vlog, Oo. pasaka ako. Magbibigay ka lang yan. Magbibigay din ako dito. Mga DJs sa Southern Light. Lovely Hagdan, Tricky yung Nadia, binabati kami sa hagdan, Gadera pandamay na, ka, ano, hagdan, na- Nadia, hagdan, no? Kanang iba na mantirik man ni Bisdak, mo na ng ni Team Bisdak, I-review mo sa mo nang taas. hagdan. Meron doon na ano. Binaba ni Team Bisdak. Ay, no problem. Yan ang hagdan, Mateo Ayaw Saicon. kalimti ang ayuda. Saka, saka. Hindi na Abot. makalimtan. Andyan, binaba ni Miss Sagadera. Ah, sige, Binaba sige. ni Miss Sagadera yung ano, yung bahay. Mega shoutout Hindi sa'yo. ko yan Brother nakakalimutan, Polski. Irene. Wa man namin nuktok lagi. Lovely Trixie, hagdan na. Lagawag Hindi ako one. makakyat sa'yo. Ay, Bisdak, ano yung, pag nito, kailangan ko pa i-update yung laptop na gamit ko eh. Ah, sige, Polski vlog. Sige, Polski. Yung work ko. Ano work mo dyan, host? Trabaho ko dito, ano? Ano ba? Pero hindi. Nagtatrabaho sa factory ako. Factory worker ako. Cosmetics. Saan? Mga pampalandi. Ah. Kaya medyo malandi. Charot. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat. Oh, 7 billion viewers in the house. Mega shoutout sa inyong lahat. Ayan, habang tumatagal guys, habang tumatagal tayo sa ating list, padami tayo ng padami. Padami yung viewers natin. Ayan, 6 na lang, okay? 6 na lang. Hagdan, sige na mo hagdan. Nanay, hagdan diya, pandamay mo. Ayaw saba at Irene Pulit. Panganta mo. Ayaw saba daw. Ayan, next natin si Double 7 Vlog. Double 7 Vlog, kapag makabalik na ng lahat ito, pag umabot tayo ng 10, pwede mo ibaba yung bahay mo. Pandamay. Congratulations, guys. Congratulations. Habang 7 tumatagal. million viewers din to my small house. Mega shoutout. Ayan. Maraming salamat. Ano host malandi ka? Hindi po, hindi. Maraming salamat. Pinantay niyo ang viewers namin ni Polski Vlog saka Ayay Bisdak Vlog. Maraming salamat, Team Bisdak. Kana mo team supporter gi kayo ba pandamay. Di kita mo malimtan Team Bisdak ba? Pag mamuni ko di kita mo malimtan. Di kita mo malimtan kaya kung i-close ng FB group, i-close na nato ang GC. Na-scam pandamay. At ating magkapatid pandamay. Jinjil Salazar, may palista alangan. Palista po, o yan. Nag-stop na po ako maglista para matapos na po tayo dito. Sapagkat lumalalim na ang gabi. Ang gabi ay lumalalim na. Next natin si Double 7, magbaba ka na ng bahay mo, bumalik na sila. Double 7 OFW bag, magbaba ka ng bahay mo. Kisikisulay close kay naay alodre. Ayayay, rigma man lagi dayon oy. Ayayay, drama man lagi dayon oy. Santa Maria, Bulacan. Pag mamonetize ko guys, congratulations sa Team Bisdak. Masarado ng atong FB group. Masarado na po ng atong GC. Pero tinod. Maraming salamat sa inyo Team Bisdak sa pag-play all nyo ulit. Sa pag-play all nyo kanina at sa pag-play all pa nyo ulit kay Bisdak pero Guapa. Maraming salamat sa inyo. Wala po akong nakita guys yung sa minimum na requirement natin.
wala po akong nakita sa minimum requirement. Ang nakita ko ay napaka-maximum sa requirement natin. Kaya congratulations to all of your Team Bisdak. Congratulations. Hindi ko na kayo iisa-isahin sapagkat kung isa-isahin ko pa kayo, siguro madali lang naman tapos kasi konti lang naman pala dito. Pero guys, maraming salamat. Maraming salamat sa pag-play all nyo kanina kay Bisdak Pero Guwapa. Perte, nakikita ko po ang posting ng minutes na 60 minutes kay Bisdak Pero Guwapa habang nag-play kayo. Team Bisdak, Team Alien, maraming salamat sa inyong lahat sa pag-play all nyo kay Bisdak Pero Guwapa. Maraming salamat. Play all natin siya guys. Siguro by Wednesday. Siguro, inshallah, by Wednesday tapos na siguro si Bisdak Pero Guwapa. So, next natin si GM Bisdak. Kay GM Bisdak, parang matatagalan tayo yata. Parang aabot tayo ng 2 weeks noon na. Sa akin naman, aabot kayo ng 2 buwan. Pagkatapos ng 2 buwan, close ang FB group, close ang GC. Ang inyong buhaton, magsige na lang magtuwad sa mga LS ni Ayayay Bisdak Vlog. Nag-play all na di ay? Oy, nakalimot. Naulahin si OFW Vlog. Nag-play all na ba si Bisdak Pero Guwapa? Naabya ka sa grupo, pandamay ka ba? Pandamay kay chik ng grupo ba na nasikuan ko. Nahulog ko, patay. Kinsa may manghihilot diri? Bidding, kung kinsa may manghihilot diri, si Family Happiness Icon, nahulog. So it means kung nahulog ni, sure na piang ni. Kung kinsa man itong mga namaligya o haplas diya, sama sa Power DR ko, Efficacent Oil, o kung bang pagklaseng mga haplas, tagain ninyo o haplas si Family Happiness Icon, kay nahulog daw siya, basic na piang ni. Ato na lang ko kay puno naman ka. Sige, Jin Salazar. Puno. Puno naman ko. Kaluoy sa putoy, no? Hindi sa Salazar, Jin Salazar. Pwede po kayong magdikitan dyan sa mga hindi mo pa nadikitan. Sige, niya na ba? Play all na. Right na. Ayan. Tamsaktan, mega shoutout ulit sa'yo. UN Eros My TV. Hindi na ako babalik yan sa Asia. Ayan, mega shoutout sa iyo. Mine TV Vlogs here. Mega shoutout. Tudlo, wa man tay kuko. Wala man daw kuko. Tudlo nga walay kuko. Unsa man na siya nga tudlo? Murag tuhod. Spy Mix. Shoutout ay Bisdak Vlog. Pandamay. With DJ Del. Ayan, Mine TV Vlogs here. Mega shoutout sa iyo. Sabi ni Yon Eros My TV. Ayan, sino ba yung pinababa ko ng bahay? 7777 nagbaba ng bahay ba? Nagbaba ng bahay. Kung sino man yung Irene Poligres, musta man ang mga panagan na to, DJ? Busy lang po, super thankful po to you last night. Ayan, walang problema. Mine TV Vlogs. Maraming salamat sa iyong pagdaan dito. Mine TV Vlogs, pasensya ka na. Nagkatotoo talaga yung sinabi ko na pinakain talaga ni Lolo sa kanyang unggoy. Pandamay ni si Lolo, Ako na naman ang inyong pinagbibintangan sa mga saging na nalaglag niyan. Oy, kadungog na nakakarinig si Lolo. Huwag kayong maingay. Andito pala si Lolo. Huwag kayong maingay. Ano na naman yung kaguluhan na yan na may nalaglag ka na naman. Tapos, dito nga sino ba yon si Family Happiness Icon? Grabe yung reklamo niya kanina. Grabe yung reklamo. Na-stress na siya dahil sa nalaglagan daw siya. Nalaglagan. Tudlo, wa man tay kuko. Ayaw magreklamo kay na si Lolo naminaw. Next tayo. Ispo,
Wa jud dahil isram na mas backstage. Ako sino man hindi nakapaglapag diyan si Irene Puligratis. Sorry kayo. Irene Puligratis, ikaw na. Aha, Irene Puligratis, ikaw na. Naka-backstage na, nasa backstage na. Akong tanawam ni kisa may naka-backstage be. May I see, may I look, may I hold. May backstage diri, wala man. Aha. Asa may naka-backstage ni mo diri? Wala man ka. Bay, ibaba na ba siya, bay? Sige, bay, pwede na ibaba. Pwede na ibaba, bay. Pwede na. Asa yung backstage? Utang na sa nako, ha? StreamYard na. Host? Unsa man? Baba mo na, pre. Baba mo na, bay. Lovely Trixie. Okay. Good night sa tanan. Sige. Good night sa'yo. Lovely Trixie, good night. Di ka mo tanaw ni Inday Jill. Grabe. Inday Jill pa, Grabe pa. Hello sa mga tao sa baba. Ay, akin na isang CPR ta. Okay, sound? Sige lang. Ako ang Ayaw. Ha? Gawas lang ko, dere lang kilid. Sige. Next song sa kilid. Sa akong likod yan. Sige lang. CPR niya. Okay raman na. Naturang i-mute. Ayun guys, punta natin si padagdagan natin si Bawal lang konti na sounds ng CPR, humanan CPR. Ayan, mega shoutout sa lahat ng kasamahan dyan ni Jill's Story Vlog. Mega shoutout sa inyo lahat. Hello! Lovely Trixie. Good night naman po dayon. May pagsaka na to. Na-good night na pandamay. Di siya gusto nga makita niya mo naong story. Basta ka Lovely Trixie. So, ni katawa, grabe. Oy, Inday Jill. Unsa man na? Unsa man. Ako yun Irene Puligratis. Ali, saka ba? Kay nahigdanan si Kuan si host. Saka mo. Di mo kasi sa ako ang live. Arita siya ha. Oy, ari pa ko diri. Ali, arita saka. Panaka mo be. Ay, really safer. Gaon sa man ka diha. Pasaka lang mo. May kaon. Wala sa backstage. Wala yung nagbabackstage. Ay, hindi shopping. Salamat kay shopping ha. Salamat kayo. Nagwapa, good sa cause. Pasakay na po ni si Inday Saping para i-play all. Naman na si shopping. Pasakay kayo ba? Ay, pero tinuod man Inday Jill, tinuod man niya. I-play all, buko ha. Ay, na. Naunsa naman ka, inoon, oy. Naunsa naman po ka descript drugs. Guwapa nga kunot yung. Pasyon ta kas. Birahan na to ni Skiptron Vlog ug mas yung LS. Palihog ko pasyon kaya LS. Asa si Skiptron ba walay ko kabasa. Sa kana si Ria. Siya Amy, si Lima Samper. Sige lang mamaya. Hilam na TikTok na doy. Noon sa man kahinuon oy. Noon sa liko. Pahilama ko Inday Jill matud pa ni Skiptron Vlog. Kay ka na. Lovely Trixie, wa ka double sa akin kasi lumilipat. Sabi ni Paul Perez. Lovely Trixie, wa KWS kay Kuan good. Wa kay KWS Polski Vlogs da. Goodbye Philippines sa Lovely Trixie. Hello kamugas. Aisha Community 5. Hello. Daghan na kag nabugas ba ako? Daghan kag bugas. Kagwapa, baya na ay sablayan sa ipot. Samok yung YouTube vlog. Sana all na ay sablayan sa ipot. Samok. Sana all. I-washing, matika karon. Sa naman.
kinsa na may wala nakababagyag balay be? Kinsa man. Puntahan natin guys, ano? Sino ba 'yon? Puntahan. Si Lovely Trixie, puntahan nyo. Sinatutulog na. Tanggalan nyo ng kumot. Ako na to. Ako na kayo na ko makalipay ay hilam na bitaw. Kinsa man ang bata, nagbiga-biga. Grabe gining taga-Kalawakan oy. Misagadin. Ano pa? Dili na. Pangugas ko sa kung gikuan, gidamitan. Tanawa ko sa kung pagpangugas, no? Sige. Kami na nga. Premier na to ang pagpanghugas ni Premier. Pwede mag-yaw-yaw para sa imo ha? Oo, pwede. Pwede. Alien ga-live man din na imo ibaba. Oh, ga-live gani. Inday Maricel day. Panghugas sa taday day. Ikaw day, panghugas. Aw. Kasyat ani, impas. Grabe sad ka day. Ako'y hugas na ana day. Be please aron mahidam na ako na matod pa ni Stron Vlog. Misagadera. Sa kadera na ka, si Skripton kay gaigat-igat ay. Hugas bayak ko. Akin sa may gusto mo saka. Akin sa may mga bagag naong diya. Saka. Akin sa may mga bagag naong diya. Beijing mga bagag naong. Saka. Insa man doy mga bagag naong dia. Saka na mo. Saka. Hagdan nun be. Ha? Pasaka na mga kwaka dia. Ang problema kay Hoy, nainisaka na. Marlene Estilop, wala ha? Wala. Hoy, nainisaka. Akisha girl. Wala. Hoy, nainisaka. Akisha girl, 10, 9, 8, 7, 1. Nawag kayo na si Diretso sa baba. Hindi ko na binabalikan yung kawawa kayo nasa baba. Kawawa na si Diretso sa nag-BG lang tayo dyan. Kawawa itong hindi pa natawagan. Kawawa. Hindi ko na po babalik yung name. Kawawa sila, nag-aantay sila eh. Bigla na lang tayo isingit. Di bali na ha, Neng. Di bali na tuwag na ako. Wala akong problema sa akin. Tapos ko kayong mahal. Kung saba kayo ng mga amigo diyo, i-mute yung mga amigo, i-mute. Bigla. Hindi na sa Kung sa'yo masulti. Sana naiintindihan niyo po ako. Ginawa ko lang po. Dalawang bisis na bisis po po. Sino kayo? Sige po. Akisha girl, wala ko lang po. Nora M. Fernandez. Walang problema sa akin. Ituwag niyo ako dyan. Basta ako patas ko kayong minahal. Patas ko kayong minahal. Nagpupuyat ang lahat dito. Hindi mo sa akin. Ituwag nakabuto ako kayo dyan. Okay. Yan, mapinis tayo guys. Dito na tayo guys. Wala akong problema. Wala tayo guys. Next tayo. Yubal, house again. Next tayo. Yubal, house again. Kalma. Hindi patasan tayo. Maan yung mga bradiksoy. Against black. Against black. Maan yung mga bradiksoy. Karungag hugas. Kasi karungag hugas. Nagtarong man ako yung kapag ganito yung mga bradiksoy.
Karunag ko gali saba kay mong migo. Lagi saba kayo skip tulog. Saba kayo dong. Si Skiptron Vlog Isabaw, akong gimute. Oh. Lingasa kaayo. Saba kayo. Si Skiptron. Karon magpunas ta niya atong giugasan para mawaka. Walang pasok ako, walang ko nakahigata. Tulog, balik. Ang mga lami makakaroon ng daigil. Saba. Balik. Ang mga lami makakaroon ng daigil. Saba. Ano yung mag-exam? Sama kayo, na kayo nag-iko. Sika ta. Sano ka mag-lights ko, lights ka mag-action. O ka na, wala na. Let's see, yawa, naka-on-day ka. Ang tandaan ka? Pandamay ka. Samok gayo hagadira, may tagadira. Ay, nanadiha, munaog na ko. Ay, Vincent. Alaman na ang trago na Natakpan. Panagiatan. ang dragon, pre. Awat na siya kasabot ng Dragon. Birahe. Hindi, Jen, ganong nindot makikagsampot. Wisit ka. Sampot na lagay na nato kay watay na wong. Hindi, Jel, pahilamas at ko. Gusto mo sila akong mata. Nabuang. Ayaw ka diya. Wala ka kapalaon sa mong istoryahan. Agadira, musit ang buang no. Tandamay. Hindi, Jel. Sige, nagod ko siya. Nagod hilam na bitaw. Di bitaw na mo na ilabtan. Agadira, baliw kong patay na scriptong vlog. Ang dami ang sponsor. Dili lang ka ilabtan. Ilamon raman. Ikaw ra yung na ako ikaw ra yung tao nga ikaw ra yung babae na ako nga na wala na maperti ka dalo sa hilam. Okay, Asa yung sound na itong kuhan? Magbasa ka na sa mga hilam naman mo diya. Hindi sabihin, grabe kay ni si Prunlag. Usta yun siya ka, rated is PJ. Ano man inday sa ping gusto mo sad ka pahilam. Laka din Ay, Miss Agadera. Kay Miss Agadera sa akong pinakamamahal na si Miss Agadera. Ayaw ka pala ka, waka kasabot sa imong among giisgutan din. Kaya wambe kasabot. Oh, wala bitaw ka. Wala bininta ka ni Skiptron Vlog, bininta ka niya. Wala man po naghinay mga dautan. Hilam raman. Kaswerte ra gud ako mahilaman ako ng taon. Oy, pero naglagot jud ko ha, kay kanang daghan kay ko vlog ro. Wala pasyon ta hindi ako makakintindi. Pasyon ta Skiptron. Skip daw, hindi ako makaintindi. Oh, di ba? Luya. Ang galing. Mayo. Unsay pahilam? Pasagta ka ba? Kana bita naghilam ni mo nga kabalo na ka. Pandamay. Kana inihilam ni mo nga
dangas pa sa agtang. sa Ay, pahiram, magkakta ko din. Tala summer. Ali, kat-kat dari, kaya tuloy bunugon skiptron dari. ay, sa karagod kami sa gadira. Akit ka nga mi sa gadira, akit ka. Sige, akyat. Otro kuning aslom. Nagapil-apil, ay, sa karagod Madam Aisha. Otro kuning, ay, bisag gurang-gurang na, pero aslom pa kayo na, si Madam Aisha. Alam ko katawa ni Ayayay, oh. Encanto. Si Skiptron, nagsamok-samok. Sa Encanto. Encanto. Tupig sa Encanto ni Skiptron vlog. Labay kasabot at sa hilam-hilam tara summer. Kapag ito naghilam ni mo, mo-action siya, mo-action siya lip. Panuway, uy. My goodness! I'm so excited. Ha? Ituro ko humugas ni Skiptron vlog. Sige. Naghumba. Salit naghuba kay naoy mga rakpandra ba, mga microphone ba, ako original tingog. Ako rin mo ang microphone. Hagadira, saka mi hagadira sa amo ka Skiptron, no? Ako extra nga microphone in the gym. Ala, nasi marin ng kahas. Oh, tingko lang. Sikit lang. Kilid. Sabi mo mga nasa kilid gel. Patawag nga rin ang istorya ni Maria para sa amin. Daw. May sapi mong mga... Naisabi mo na sa kilid nila. Napasok na Kita piyan na siya ay. Busit ka. Damay. Busit ka. Wag kang mabusit. Ba't may nandito? Ikaw yata lang. Palayo ko, palayo. Ako yung kainin mo sa kanila. Ako. Ginotom ako mo. Gutom ako moset. Gutom daw siya kaon diya. Ginotom Kaon diya mi sa gadira kaon. Mau gani. Iyon ko. Ako na lang yung kanon. Susan pa. Namigigit ko ng ngabil ni Inday Jill. Ayaw pre. Masabot ka sa hayayan. Ay, ang tanong ng kaya. Madara na. Ako kahit napili si Inday Zilo, na napiling yun, kinintos. Mugus man, mugus. Gusto man ko anon, tugso ko niya di. Rat-ratan ho og mga ninja. Tagak-tagak. Bastos kayo marili ng kahas ang itapot sa kuha kay nang matagak ra. Ayaw ka mga lang sa ngayon. Ang imong kabalakan, ang WH. Gini-mini. Basta di ko mag-goal Skiptron vlog pag imo ko on. Sige kayo mag-goal ko sa WH, di ko nimo tabangan. Lagani ko internet ko. Load lang ako gamit, i-play all pataka. Kaya nag-shoutout sa Bing Lopo.
internet si ano. Og na kay connection, i-play ta ka, pati tanan ng imong lawas, i-play na ko na. Pandamay. Ba ni Skiptron Vlog oy. Kabibo ba dira oy saka diri nay Maricel aron samot kabibo. Inday Maricel. Ilaw ka Maricel, saka. Skip ang lalaking walang pahinga hindi natutulog kakawaiti. Lalo na pag nakasama mo. Ano di mo na mo sa gadira nga hindi mo na mo saka. Saka mo 5-5 lang, sikit-sikit lang. Pag ako naging kasama mo may sakadira, hindi ka talaga magpapahinga. Si script daw ang walang lalaki, ang walang pahinga, hindi na natutulog. Kuwait. Adik. I-assure ko yan sa'yo. Dili ko din sa'yo ulit. Uy, maulaw ko. Gusto mo ka mag-tunog sa kasapang taon. Ayun, wow, dira ni Maricel. Nyante na, saka Inday Irene. Saka. Yes, o di mo manaka. Gumiting sa mga Bisaya. Katong mga wala. Katong wala pa naka-play all kay Bisdak pero guwapa ha, pag-play na mo. Naman ka, Petro, naman ka? Ay, Naman ako. Libro ko na kong i-play sa'yo ha, oy. Ay, sana. Kaya ibutang na ba ginako? Ay, Petron, ibutang na ba ginako dito sa remarks nga mo boss pag after na 3K. Motabang og boss after na ma-3K. Wala din. Agad ko pag-itset. Mo-play ko sa inyo ha. 3 days. 3 days within 16 tab. Sa loob ng 18 hours. Kaya ko yung boss kasi baka bukas andito na yung internet ko. Tapos, lapit ko na makuha yung computer set. So, kaya ko na kayo i-play pag 3K na kayo. Pero pag hindi pa, sorry. Ako pre, 3K. 3K na lang ako lang. 3K na lang pre, 3K na lang ako lang pre. Hindi mo na. Ako'y pag mga kulang na lang mo pre is mga 200. Dara, naka-headset na ko. Ano pre? Ibusta ka. 3 days. 16,000. Pero kulang na lang yung mga 200. Okay kayo, salamat pre. Ang sa panang tuwi ka mamuni. Alien kayo ka scripto na eh. Alien. Ikaw ay naito. Ang kami gusto nimo. Ang muni. Muni. Ang gusto, ang muni. Ang muni, Jud. Muni kay makasapit ta, makasapit. Ay, mas tingnan. Ayan, may shoutout sa iyo, na Kirfel. Kirfel. Ay, may shoutout ni Kirkel. Ang singalan niya, Kirkel. Tulog na ako mga. Mega shout out sa natira dyan sa bahay ni Ayayay. Dosi. May dosi. Host na ako play sa ilis mo. Dahil na ilis na sa dakong i-play, kabalo na ka si shoutout sa mga didikit playlists ng K. Kinsa naman kung wala nakadikit kay The Kirkcell, dikitin na ninyo kay nasa playlist. No, The Kirkcell, kung i-play ni mo ako ang playlist katong 39 video. Nag-UAC ba? Pito
Tron, taga UEC raw na siya. Dako kayo gatak na sa kuan. What's If you Isa man na si The Kirkland. Sina dong. I will give you 5 banana. Scammer ka. Scammer. Kirtel, baka naman. Ito yung playlist ako na. Akong AdSense. Ayaw idalo ang imong Dinalo pa. Hilama ko, be. Unsa hilamon man. Unsa daw mong hilamon? Ako gani, gusto ko mo hilam, di ko pahilamon ni Inday Jel. Huwag siya kasabot unsa hilamon, nayabag. Ay, Inday Jel, ako nangamuyo ko nga imo ko. Unsa man nangamuyo, oy, mura man ka nakasaging kanto. Ay, salungot kaysa. Kinangyan ang bigit ko muluhot. Hello, moy. Aron mapangpal na ko ng gusto na Eh, kong bisag vlog, sige, kay Buretan ko daw. Yapin ako. Tulo. Oy, bigyan salamat, oy. Kinsa? Ano ang kinakain? Nakiniat na sad ni Scripton ba? Kiat kaayo, eh. Virus is yung coronavirus. At nasad, isisipon ba? Ikaw, Nakiniat kansa? lang dagway ni Scripton. Ingnan mo na di ka live Ito si mahal ni mo, Pre, nawala pakidelete naman. ko, pre. Pakidelete ko ang coronavirus, pre. Madelete mo, pre. Wala problema. Wala, dili na. Dili na, kaya na. Okay na, isa. Okay ra daw na ayayay kay di man ihang iles. Okay na rin na. Ugma, be. I-remove na ako doon. Okay ra na kay di man akong iles. Atong testingan ng babe, atong testingan. Wala, i-delete na ako. Okay na. Wala na ingon ito sa guidelines nga. Bawal mag-ingon coronavirus. Bawal ko na magbalik. Ingon sa guideline. Ayaw I-delete pangawat mo na. nga dili imong video. Ang Andaman. Ako, lagi ka. ang guideline kinanglan, hindi ka ma-strike. Eko. Kaya kung ma-strike ka, tulo, lagot. Wala na imong channel. Wala gino. Patay. Wala man dress ako. Wala ingon ito, kay bawal mo mga coronavirus. Wala. Bot-bot. Ayaw ko. At pahilama nakatulon kag duwindi dong. Duwindi di ay. Ay, nakatulahin. Wala. Ay. Skipton ba yung ingay mo daw? Ako pa yung diwindi ang natulon, ano. Ingay na Skipton. Kain ko dyan. Sabi ko sa'yo, ako yung kainin mo. Sisi Hagadira, akyat ka. Sisi Pandaman. Hagadira. Skip, kain muna ako. Ano na pwede ganti? Wala kang tao. Kulay. Okay. Dagyo, umanag ko sa iyo, sabi ni Lagavlag sa ni Biro. Ala, grabe ang tingog mo. Nay duwindi na pick up pre. Nagkirtel, human na ko sa imo ha. Sana all, the cartel. Nangista ko dito. Out. Ako dali kayo roommate paligan nyo. Kung maglapag daw link, kinanglan mo na ko lang tao. Ala, Bing Low po, shout out po, Scripton. Ayan, isa sa ninaw.
Nalaglag. Charot, ding, lopo. Ayan, si story, walay connection. Nalaglagan. Nalaglag ko eh. Napindot na ko ang exit. Ang ingog. Napindot na kong exit. Ang ingog mo, madali, ang ingog mo. Medyo ko nalaglag. Shoutout po sa lahat ng host dyan po. Mega Libog ko si paminaw na ko ninyo duha na gamay na dako. Kinsa man ang Mega shoutout sa inyo. Ah, Polski, hello. Mega shout out. Polski. Hello sa inyo. Thank you sa support natin dyan. Bisaya. Nahuman na ka Polski sa imo ang kuan live. Pasagdan na buto na ako dito akong balay. Ay, Paul. Yan ko na dun eh. Yan Mega shoutout sa iyo, Big Loco, ha? Hindi niyo ako pinapansin po. Bandang liway, akyat ka. Bandang liway, akyat ka. Hello, gandang liwa. Ang partner ni Ayala Bisdak Vlog. Marilyn Antas, Pailama Kubi. Visit. Script to magudan ay buangon. Si Scripton ay nagpasimuno ana ay. Polski. Naano ka na, tapos na pag-ilis. Ha? Nag-ilis pa? Hindi na. Ano na ako. Ah, okay. Mag-inom ta ninyo og mango shake. Mega shoutout sa iyo, Michael. Mango shake. Thank you sa support niyo dyan sa mga pag-BGB niyo. Thank you talaga. Walang pag-usa. Akyat ka, lagandang liway. Hindi ako nakakit sa iyo, Paul, kasi nangista ako, nakabudol. Sige ra man siya pambudol. Kada adlaw. Nakabudol ako doon. Nakabudol ako 32. Gi-close niya. May 7 viewers pa siya. Pwede na nga silence lang muna. Huwag i-close. Uy, nagyaw-yaw sa Erin Puli gratis. Nano daw, Polski mong gi-close ang imuhang kuan, LS. Nga pa ka 7 viewers. Mga nindot ng mga viewers. Masuko pa sa mga... Malubat ako. Bukas ulit. Shoutout po, Budol. Sa may kulit. Kaya nga. Bing Lopo. Gandang liway. Gandang liway. Meron kanina, pre. Bing Lupo. Hello, Jill Story. Kinsa din si Bing Lupo? Sino ba yun, Paul? Si Gandang Liway. Si Gandang Liway. Sino nagsabi kanina legit daw siya? Paunahan na lang daw kasi legit daw siya magbalik. Kinsa to? Ewan ko dun sa viewers. Dami ko. Polski dagang yun si Polski scammer siya viewers. Umabot na yung viewers ko. Hindi ko na maalala. Unahan niyo na ako. Ito balikan kita. Legit po ako. Si ano pala yun? Sino yun? Unahan mo sila. Pungkol ka. Liwa? Gandang liway, mag-ano tayo. Shake. Unahan mo na din ako. Salamat naman po. Nilalayo ako po. Bodol to mga pa-WH. Ay. Anong pabudol-budol ka? Bukas i-flex ko sa Team Bisdak. Patay. Hindi ako budol no, scammer. Hindi ako scammer. Legit ako. Sabi ko sa kanya. Ako, budol-budol ako. CR mo lang po. Basta po ka na mapalistaos. Ay, Bisdak Club. Ito na si Skip from Love.
Ali, miss, ang gandang liway. Tara inom ka. Inom ako man hapon. Muna man akong kaunon. Ito sa akin ang aking pinakamamahal na tumig sa kadira. Pasak ka ba? Yan ang Onsa. Onsa. BG ra daw si kuan sing Inday Mariset. Tagay ko na Jelbe. Ang ano man eh, pahiram sa madam. Hoy, sit ka. Hoy. Uminaw sagod mo sa ako. Nagtanaw ko dito karon sa kuan ba diri sa may Albutina. Nabi kay gamay tindahan. Ang isa bitaw niya kanang inana bitaw stand sa microphone, stand po na siya ring light. Tapos siya butangan ng microphone, butanganan po siya. Ayan. Dayon ko di man ka. Ayun. Lahat ko na po. Ang simot nimo. Picture. Pandamay ni simot. Nahagbong si Jill. Ang simod. Naunsa naman tao. Wala na, Nahulog na. Unsa man yung balita oy? Ano na si Jill? Hindi kay sumugon kay serious kayo. Ano gusto mo? Magkakamping-kamping ako, ha? Hindi ako scammer, ha? Hindi daw siya scammer, oy. Sabi ko, scammer daw ako. Nabudol ko daw sila, eh. Agdan. Hindi siya scam. Gandong hagdan. Hagdan. Sabi ko, ako, scammer ako, budol pa. Hindi nabudol ka. Sabi ko, wag niyo Samok talaga ni Stripton. Saan si Miss Hagadira host? graduate na ako doon sa Mga bastos. Inyo kong gihagbong. Unahan mo na ako at papikan kita. Graduate na ako dyan. Wag mo akong ulolo na ako. Wala ka Stripton, gayaw-yaw ka diya. Oh, ipadayon yung balita, ipadayon yung balita. Story lagi ipadayon. Mula sa Anak ko ba? Emirates, Jill Story, nagbabalita. Nagbong mo sa Ito na nga, Bel. Hulog na sa Bayad mo lagi mong itisalat lagi. Gusto mo makita. Hagbong na sad. Asa na hagbong na po? Story, bayad mo lagi mong itisalat lagi. Pili. Sabi na kung hagbong na po ka, Jill. Pilit. nagbong ko. Wait. Ito lang, bawat isa sa atin, may 5 minutes magsalita. Consume mo yung 5 minutes. After that, Infinite na po, si Inday. Kaya premium. sana na Jill Story, magsalita ka na, 5 minutes ka. Paano yan magsalita? Nakapilit ka nga. Kalipad. Ay, Shoutout. Nako? Nahagbong ko? Wala. Wala. Napiang ka. Kalami rin yung kikita ng ngapin ni mo, Inday Jill. Yawa ka. Panuway wala sikit. Panuway ka. Siguro ko niya, siguro kiliran mo, Inday Jill. Base niya mahitabo ang di dapat mahitabo. Krypton vlog. Ay, patsyat. Wisit mo yun Ako naman ang balita ni mo, Inday Jill. Buisit.
Bakit ang mga aso ay resist Naituod, no? Kaysa. Asul at Istorya rotas ako. ng mga tao na kaputang kanlahi. Istorya ako. Istorya ako. Nakay balita. Nakay balita. Lagi balita. Niadto ko sa tindahan diri sa Almutina. Palitanan og Yeah. mga gamit baing ana. Isa ka set na siya nga stand for microphone, duha ka cellphone og ring light. 60 dirham lang siya. 60 dirham lang siya. Kabarato good. Gani. Balita. Nya. Dalag si Sharja. Natukan ko gaway. Ang sa? Nana siya microphone. Dili, parito pa Nindot ng ang microphone. microphone si Basta Kuano na sa nag script. microphone. Ay, isang naman niya buisit. Dili. Tangik. Na siya ring light. Na siya all Damay package. mo na si Jill eh. Sabi na ako kumpleto na barato kayo. Ano mga baligyan ninyo nga ring light? Wala na sa ring light ni Skiptron. Bitaw. Asabi. Ah, kana day. Sa ring light ni Pakita na din. ako Skiptron ako. Pasiga sa nako. Pakita din, pakita. Ako. Ano na ako ring light oh. Isa may kailangan. Ring light. Suga wala. wala. Ay, So, baka namang man bitaw Suga malimasag. wala. Pangsulo. Nanulo. Mga imo, panulo. Ano? Isa may kasulti. Wala ko ring light. Hawak ka Skiptron oh. Sao mo na ninyo. Wala tayo ato Jill. Pobre man ta Jill. Wala tayo ato Jill. Ay Jill. mo sige balita. Loy, dili ko manulo. Bala, kung wa ko'y suga. Ayaw mo pagbalita-balita na ring light ninyo nga gwapo kayo. Layo ra kayo na sa ring light ang Skiptron. Eh, dato na sila na. Sana all. Gwapo lagi, pero di man amo. Kung ako ni palit. pala. Di gihapon. May ring light ako. Ganindot kayo na. Sana all. May pinlight doon. Hayag ka, scripton. Bisag wak-wak, anak, makitaan. Iste. Dapat ako. Ikaw ba, duha ka bukang mata, Jill. Dagko pa jud kang mata, ha? Lagi. Kang ayay, usara man niya pag solo ra man niya. Kayayay. Ang kayayay, bitaw, kay makita niya, kay bakit, kay scripton. Sila, pati dako kay bitin, kitaan. Dating dako, Kusulba kay siga. Ala. Nipilit. Ay, business vlog, maniud to sa ako. Sige, maniud to sa kanya, maniud to. Mahingot to kanino dia, the curve. Paniud to. Asa din, ni panood to pa man siya. USA. Mo di taga ay. US siya, Okay, US. kuan man. Hapon man sa USA. Pangsulo. Sana all makapunta sa USA. Kita ko to brataan ni Middle East. Makatag USA. Pangaon. May naandan ninyo. Mga behind the Wala scene ba? ka, Mga uno. behind the scene. Nara behind the scene, no? Ay, sa Dire sa USA ang kaunon kubos. paano to? Kubos. Amo, parata. Behind the scene, Kubos, no? Indomie, Asa behind the Hotdog, scene. noodles, Ano dato oh. behind the scene? Behind the scene, no? Behind the itlog. scene. Diba? Asa, di ko kakita. Wala na, pandamay ka na ra, oh. Wa, Mga behind the scene. Ay, panghambog di ano ay. ba? Ay, Behind the scene, no? Behind the scene. Ay. Behind the scene. Kadaghan ba? Ako ayaw na lang tawa. Kasing mauta. Klaro lang. Klaro lang. Atubangan na ang nindot. Ang likod. Kasing mauta. Kalat kayo. Oy, si Polski, seryoso kay si Polski. Polski, sa mga kapamugas, imo, panodaan. nagkwenta na siya siyang halin. Nagkwenta na siyang halin ka na lawa ba? Daghan na ka siya Wala sukliunon. na yung halin. Nag-away na Kon rin. ka na sa sukliunon.
Ubos na lang. Naglalis na sila ni Erin Puligratis. Naglalis na sila, naglalis. Ana sa Inday Maricel oh. Pagsulo rag baki. Ay, bisag na, tanawang Mrs. ni Boss Joanna, naninood na, pas nila. Asa? Ayaw mo wala na Iron eh. Wag siya siguro siya ginahin sa karon. Bigyan ko mo day seryoso kaayo si kuan full skip tungod ay na Irene. Na, daghan na dahil nagkalab team na. Saon na lang. Nabuang na. Patay na. Wala na, pilis na. Ano nangyari? Paubos na yung load ko. Ayaw niyo naman niwala, Budol. Paubos na load ko. Ayaw niyo naman niwala sa'yo. Hoy, Kaya nila, scanner. skip trend vlog. Basta ha ni si kuano, si Sidor Riman. Ako ay isang Bangladesh, 18 years old man eh. 18 Nabudol ko sila. Isang lalaki na nakatira ako sa UK. Sa UK. Nagtatagalog. Pastilan. Budol po. Bis na magtanawang Mrs. Nabudol. Wa na. Nganin. Hindi ko lang doon ka balo. Ha? Kisa man na. Si Raja to. Ambot. Dili eh. Tapos Dili nakatira man ako. mapal si Raja. Busy man karon ay gitrabaho sila sa tindahan. Meron ba ang isa akong Bangladesh? Tapos nakatira ako sa UK. Nagtatagalog buisit. Sa na si skip trend vlog ay gayaw-yaw man. Ano wag kuan? Alien. Kain po mga host. Sige. Okay. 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 May Aaron. My eye. Patay ka ba? Patay ka, Erin. Ang puso mo doon. May kayo. Duha na mong na-inlove na. Saon na lang. Erin, scammer na yan. Mabudol yan, mabudol. Huwag ka padala-dala kay Polski, mabudol ka. Huwag padala-dala kay Polski, Pagod mabudol man yan. nakatayo. Kung sa iyo mo naman pasok kung ano ka tayo. Hindi naman. Ay. Naubusan mo. Nahulog na sa Jill. Perti ka bugat ka nung bayahan agad, perti ka bugat. Sige na lang kahulog si Jill. Bukat kayo. Sige, bukat ka na kanikiyang mga ba? Kanikiyang. Nagman kanikiyang. Pag mahulog na siya, Ulawan kayo si scammer Polski. Ulawan daw. Nabudol sila, nabudol ko sila. Nahulog ka, Jill. Nahulog na sad ko, buisit sa ayo internet. Ang internet good. Mayari lagi ng etisalat ni mo or do ka ba? Bukas magpapabudol ulit sila. Kayo ulit bukas. Ay, panangyaari na dito. Manloloko, summer in Dubai. Wag green-minded. Wag green-minded, okay. Ano ito saglit ka, Michael. Dapat dito pala sa akong phone para Ulawon daw si scammer. La, patay na magilitan duha oh. wala ko kahit si scammer. Ay, hindi ako scammer. I'm na. May Kami nila saksiyan na sa pagpakasal. I'm not a scammer. Kami nila saksiyan na kung magpakasal. Kasla na natin duha pa rin sa masig-away. Kasali mo kasal si Ayayay, kinsa man, saksi mi. Si Skripton, no ni pastor na to. Pwede, pili lang. Si Skripton kay kaslununon man pud na ay nag-apila. Si Ayayay na lang, parang humon. Tawag sa mga kasunod. Ala, nagkaul na. Gigot ko na.
Hindi, may kulit. Yawa, pansit kanto. Lain nagdagoy. Kusog kayo, musup-sup o pansit kanto, no? May magmani. Oh, dali lang akong picturean. Dali, pakita na ko sa inyo. Dali lang. Sige, Oh, sige, my- sige. Kasama na, kinsama na. Ano yan? Ano yung picture? Tingnan nyo, okay? Tingnan nyo. Magmaninay lang daw si Day Maricel. Bakit ako nadamay skipton? Si may kulit. Ah, ikot ka. Okay. Oh, ito na. Ito na. Oh, ito na. Asa, asa? Ano may Taas Oh. kamay, taas. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Asa na? Si Jill na. Dili na ako. Dili mo ko na si Jill. Dili na ako, oy. Si Jill yan, si Jill. Lakas May maghigaw. May magkukuha. Hindi ako, oy. Jill. Oy, Krista, dili na ako. Dili na ako. Mayroon Ang lakas magkukuha. ng flip. Oo, mukha niya. Ay. Oh, dili na ako, no? Ah, si Michael Litz yan. Si Buisit may na. kulit na. Di, basahon na tong message. Si may kulit sa bupit May kulit. ka, skip from vlog. Oh, nawa? Kasi ako yan. May kulit na akyat kung akyat. Saglit. Akyat daw, may kulit. May akyat. Sino bang i-reflex natin ngayon dito, be? Si Jill Story, be, at si Jill Story. Tulog ko na, Irene. Anong ako naman po? Sarili mo, Irene. Pandama, ginoo ko. Jill Story. Ano naman po ako? Birahan na rin. Irene, Ha? matulog ka na. Ingatan mo sarili mo, Irene. Nakaka-sweet Sweet naman. revenge ba? Sweet revenge ba, Polski? Sweet boy, kasi Sweet revenge. Migason kasi ha, hol migason. Huwag mabudol ka, mabudol. Budol. Bagay niya, bagay niya. Kasi pag yan, inaway mo si Irene, ganito yung Huwag labas. ako. Huwag na nga. Agad. Nabuangan mo na ni Doon si Irene. Okay, ba? isa na, pre, isa na, pre. May kulit. Ako yan, ako yan. Sige, sige, ato i-flex, pre. May kulit. Di ano ka ni ano, Ako oh, pa ni na po, pre. Skipton, oh. May kulits. May kulits, pre. May kulit. May kulits. Ah, ang sweet. May kulits, pre. Hala, oy, how sweet ba? Oy, nagbasa bay. Hindi mo resilan sa yung basa. Ayun yung may kulits. Okay. Wala, sakit ng ulo ni Polski, Irene. May kulits. Irene, Iniisip sakit ko. ng ulo ni... Wow. Nagdadalawang isip ako. Serious. Basta ito lang, pre. Ito lang lang yung kaon, pre. Food trip si Inday. Food trip si Ah? Inday. Food trip. trip. Uy, taga-Dubai na yung pandamay nila, eh. Asa Si maganda Michael Dubai? Uy, Jill, taga Dubai po ka, taga diri po ka, Jill, sa UAE, Jill. Okay, na ako diri sa kuan, sa Mutina. Asa na pizza? Diri sa may Almutina ba, sa may Marco Polo Hotel at Bang Dubai, sa Dubai ka or sa Abu Dhabi? sa Dubai. Doon na day ka. Oo. Saan Diol ka na kayo, kaya Marco Polo? Polo Hotel, na at Bang ra. Okay, nilaman. Malapit ka lang sa... Jel. Jel. Yes, Polski, yes. Jel. Yes. Malapit ka lang sa Kipukits. Oo, Ang galing. harap. Lagi ka nakikita ko. Ano yung picture mo na Yeah. yun, ano? Nag-loading ko. Hindi ako pumapasok sa kuan, Polski, Wala sakit-sakit. na, nag-loading ko. Ay, Indomie. Ang galing. Ano dire? Oh, si Kalito, good night. Oh, Kalito, good night. Okay, Kalito. Yan. Salbahe ka, Skipton, sabi niya, pastilan.
May college. Pastila. Gusto mo nagmaayo eh. Ayun pang sakit-sakit na Polski. Ayaw pag sakit-sakit diha Polski kay naanad na ko anang pagkabudol-budol nimo. Ayaw, Hindi Ben. Ayaw ko. Bawin. Uyay. Ako, jugin ni sa Irene ninyo Polski. Patay dito ka ba? Patay ka Polski. Budol ka. Araw ka sa akin. Dapat yung pakilo. Wala pre, nag-loading, di kasakad. Dito sa mga TikTok mo hindi, dire. TikTok mo hindi. Mabudol-budol pa. Isa na po na yung vlog sa Skitron vlog. Walang kilinguda. Ay, sama diha. Sa 1K ko lang, magbudol-budol. Magbudol-budol pa. Sino si Michael? Oh, 1K na siya. Congratulations, Michael. Sana all one kina. Sino si Oh, Michael? di ko ka-move on 500. Di ko ka-move on. Sana all. Gil, nalaglag. Tagilag. Dalian man kayo. Dalian man kayo. Nahagbong ng isa, oh. Mag-away na sila rin sa ubos. Mag-away to sila na sa ubos. Nahulog ka na. Nahulog na si Paul. Pandamay. Ano, Sama ni script ko noon. Sana po rin kabuang niya, oh. Seryoso na po kayo? May nagchat-chat sa akin, customer. Sa naman. Wow! Congratulations, may customer na naman. Philippines. Pifulos. Okay, Pifulos Christian 500, Vlog. 500 weekly, idadrop yung link. Every, Agay. okay. Okay kayo. Okay lang. Everyday ni mga LS. Okay Okay. kayo. Ambot, Oh, kinsa na may script. May naman. Nagkakwarta script, paliparan ta ka script. Wala man may wala may trabaho script. Ay, hulaton gina ko Wala- ng papalit. Oo ba? Basta nalay kuan, nalay Ala na, wala pa man may sa trabaho. mani. Visit Irene. Irene, unsa man naganganga buta na Irene yung Vicente. Eh. Vanity, baba mo yung bahay mo dyan. Tingnan natin kung may didikit. Budol mga tao dito. Vanity mo. Pwede na magbaba Pwede na dito. magbaba ng bahay dito. Baba diha. Baba mo, Binitima, baba mo, baba. Baba, baka magdikit Ano sa'yo to, dyan. watcher? Ang tanong, kung may didikit. Kasi yung mga tao, puro yung may scammer. Hindi naghahang yung laptop. Kaya nga, so mo, bayad na ako. Hindi kita mabalik. Ang mga founder sa budol-budol. Tawo ka. Irene, tinuod Irene. Dugay man mo reply, asa naman tong customer? Vanity pa. Dalawa. Congratulations. Oh, one na kay ano, kay Polski o one na one. Vanity 4, kalito. Kaya to daw tanan be, baka di pa midikit ani. Napagod na siya ng lakad. Grabe si Kalito. Number 4 na dahil nang gihatag. Paniti Di mo. jud budol. Di jud budol. Si Kalito di budol upat ang gihatag. Ang kinsa niya gata? Yawa ano mga bugat man. Kang Vanity. Kang Vanity. Okay, very good. Si Polski o di budol si Polski o hatag jud siya. One for Vanity. Kamar to. Oh, wait. Naka-LS si Kwan? Dimple girl? Nagilis si Dimple Girl niya. Tanang team na dere. Nagbudol-budol. Mga budol team. Winners never quit. Pamugas kayo si Kalito. Busy kay si Kalito. Serbisyong papubliko. Vanity. Sana all mahatagan. Oh. Baba na ako, Baba na ako budol-budol mga na. budol-budol. Bye.
Dan. Kalito, i-welcome nyo na may Reyna. I-welcome nyo may Reyna. Sino yung Reyna mo, Kalito? Congrats mga budol team. Ha? Siyempre, i-welcome mo, Reyna. Kasi Reyna. Buyag ka makita. Christine Campos, may shoutout sa'yo. Select ang Vanity mo. video post itong vlog. Ikaw na lang hindi nanood, pistol ka. Nasa backstage ko. Nasa backstage. Nabasa Wala na daw. Backstage ko. Hindi ko nga kasi na nag-loading yung laptop. Nag-hang on. Saglit. Naghang. Ayun na ng budol-budol. Oo nga pala, si Madam Asia pala ang pinaka-budol-budol sa lahat. Yan. Alam mo, sige, samok-samok ni Kalito. Ang tagal ko na talaga Madam Asia. Kung sakot pa yan, yan yung pinakaluma. Sa lahat ng tao sa katin ko, siya yung pinakamatanda sa lahat. Tingnan nyo, hindi nga nagbabakot lang. Dito pala to. Paano sama ako? Ano ganyan po? Bye na guys. Bye. Bye po. Bye po si salamat sa pagbili mo kanina. Basta naman po ni si Kalito. Alito, oo, maraming budol-budol at scammer dito. Una na dyan si Uy, Black na ba? correction. May katas pa ako fresh. Yes, may katas ka. May katas pa yan talaga. May katas, pero sobrang asin. May katas. May katas. May asin pa, may asin. May asin nga, may asin. May asin Sobrang pa. asin nga. Sobrang asin. Wangon, bigas ko ito, no? Sa support na niyo mga kabisda. Ayan, walang problema. Yung tipo, ayaw mong tikman. Sobrang asim, hindi mo matikman. Sige na kung katawaan, niyak lang. Dito ka din po. Si Ay, Marilyn, nandyan ako si Oo naman. Pre. Ikaw ba sila balay? Ay, May katapad na ako sa ayayay. Kung ako ning close ng window pre, hindi mamatay ang Windows sa naghang ang window kining sa Chrome, naghang. Akong i-close. refresh. Refresh lang. Refresh lang. Dili mamatay. Sige. Hoy. Dili mamatay. Unless dili ka mag-end stream. Dili ako nang i-close window ay i-click na ko. Okay lang. Na ko, eh. Okay lang. Pero mga Bye-bye na guys. Kaya alas 11 na dire. Time to sleep. Very Amon gud sila sa noisy. makikita Oh, natin. matulog na ka, Jill. Tulog na taoy, Dili. bye-bye na. Pahilomon na. May Oh, sige. Ha? I-video call na lang. Pahilomon na daw ko. Bye-bye. Video call tika. Bye na. Pikat. Pikat. Ayaw Bye-bye. yung matalog Hilong. Ay. Bye-bye na. Tanggalon ako eyeglass, di sakit man ako mata. Di mo ko kaklaro. Ako, masakit akong mata ko walay eyeglass. Ako sakit tayo akong mata kung naik ka ng wala I-X na na. I-X na. I-X na yun. Ano klaro kay kagwapo ni Scripton. Okay, na ako nag-close. Oh, balik kay StreamYard. Sige. Sige, bye-bye na. Bye-bye Balik kay na. StreamYard. Gwapo ra ba kay si Scripton na? Asa naman to si Bye-bye. Miss Agadera? Wa man nimo gipaakyat. Goodbye Pilipinas sa Gadera. Ay, Lin. Nag-goodbye na Natay. dire. Tulog na pre. Sige, bye-bye, Script. Vlogs, lagot ka kay Miss Agadera. Kita tomorrow kang kuan man siya kay Realin Sheffer. Aha. Permanente Kay man Realin gyud ako na dito. adira. Kay Realin. Oo, sige. Bye-bye na, Script. Bye-bye.
Wala na, nalaglag na si Jill. Ayaw talaga ako tawagan ni Miss Kadira. Ano nangyayari? Ako nang tatawag. Tawagan mo na, sige na. Maghagbong ka na dira, maghagbong na sad mi diri. Wag si Skitron. Scammer din yan. Sa Polski, pandamay. Tawagin na to, kaya naghuwat na to nimo. Naghuwat na to nimo script. Ako susubukan. Hagbong Kasi na ko pag doon, scam ang pag-uusapan, hindi kayo mananalo sa akin sa scaman, right? Dati na to scammer. Lahat ng taong loko-loko nakikilala ko na doon. Lahat ng demonyong tao na-enkwentro ko na doon sa loob. Kaya wag niyo akong susubukan, right? I am a scammer. Ayaw sumagot, lintik. Anong nangyari? Nawag na ko, pre. Pre, nawag na ko, pre. Sige, pre. Dagang salamat, pre. Okay. Sige. Bye-bye. Bye-bye sa tanan. Budol-budol. Ang landi mo, Skepton, bakit gusto mo, Madam Asia, ikaw yung landiin ko? Magsabi ka lang, Madam Asia. I will kill your kill. Okay? Sige na, pre. Nawag na ko, pre. Bye-bye. Sige, pre. Bye-bye. Bye-bye. Tudlo daw mamatay kuko. Tudlo daw mamatay kuko. Yan na, maraming salamat sa inyong lahat. Lumayas na magulo. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagtambay, sa pagdaan dito. Ha? Maraming salamat talaga. So, good evening. Hanggang dito lang po tayo. Hanggang dito na lang po tayo. Ayan, maraming salamat, Madam Aisha. Kawawa naman ang Ilismos, napasukan ng terorista. Nabudol-budol. Ikaw pa rin ang baby ko. Nang uban. Nilayas na. Ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko. Hello. Maraming. Natahimik ang may bahay. Ayan, Madam Aisha, may ilis ako bukas. Gising ka maaga, support mo ako. Sige, bigong yan. Ayan ha. Maraming salamat sa iyo. Magpapaalam na po tayo. Nagkatawan ako sa GC. Unsay nasa GC biya kung basahon, be? Atong i-live ug basa ang nasa GC. Be. Backward. Ang mga founder sa Budol-Budol na pandamay kay rin Poligratis. Mix by Mix with DJ Del. Iharap mo sa akin yung Naka-play ka na Irene Poligratis, hindi ako budol-budol, no? Sabi ni Polski. nagsasabi na may nangyari sa amin ng kasamaan mo. Naninood si Ryan Paul Sindol. Sabi ko hindi ako budol-budol eh. Agoy. Ayaw nyo bukas ko i-play 11 hours excited bukas. Hindi ko siya i-play. Kaya agoy ka Irene Poligratis. Ako lang ang mai-play nito ni Polski bukas kasi hindi ko siya sinabihan ng scammer at budol-budol. The next DJ Nel.
Ora, medyo nahilom na so, medyo nahilom na, nanlayas na sila, nanlayas na. Nanganaog ng mga kuan, ng mga naog ng mga pakan. Sige, magpaalam na ako, magpaalam. Maraming salamat sa iyo, Dr. Phil. Daghang salamat, daghang salamat. Sorry mama, kung ikaw ay Opo, sir. matinong misis, Opo. pag may nag-chat sa iyo na ibang lalaki, lalo pat kaopisina niya, sinusumbong mo agad. Cut. Now, yung ba'y sinasabi mo sa mister mo? Hindi po, kasi alam ko po magagalit siya. Oh, Kuya, good night. Oh, Kuya, good night sa pamilya mo. Ayan, good night sa iyo, Madam Aisha. Hindi ka pa ba nag 1K, Madam Aisha, para lipad ulit tayo ngayon sa UK. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye mga kaibigan. Mga DJs, Southern Lady. Pati nga yung password ng cellphone niya, sir, ayaw ibigay talaga sa akin. Password. Hello. Gagala muna ako ng Evangelis, Gagala muna ako ng Evangelis. Titingnan ko dito, titingnan ko. Pero kung bigyan mo akong flight, baka bukas 1K na. Bibigyan kita ng flight ngayon, madam. Bibigyan kita ng flight. Flight. Diba sabi ko sa'yo, yung pangako ko sa'yo, yun. Tapos, ipa-flight ko naman yung sa akin para pagdating ng panahon ng pagdating. Tapos, pag namuni ako, madam, pag matapos na itong sa akin, malayo pa naman yung nasa sa listahan mo. So, sigurado makakabalik na rin ako sa'yo sa flight. Lilipat muna ako ng flight. sa channel ko muna ng flight ako channel. Iharap mo sa akin yung nagsasabi na may nangyari sa amin ng kasamaan mo. Tara, Andrea, ako kwento sa mga. Ito na lang po. Copyright music, no? Nagkagudots. Iniwan niya lang ako agad. Iyo yata. Iyo ba? Iyo. Ito lang yung kinikinig. Basta na ipula mo na siya. No copyright niya. Kung nakabutang dito, ang lens 71 ra nakabutang kibali. 71 pero pag-abot mo dito. Bye, Miss Agadera. Bye. Salapi. Ayan. Sabi ni Senior Balong, Madam Catherine de Lua, saan po kayo sa Italy?